Mainit na ikaw, kung maluto pa.
Alas 9. Ano? May ko yung taro sa ang ulat ba ano naka ganda din na harap kayo. Ang sapa noon. Yung natawan yung taro di ko. Anong dapat? Ano ba ito? Kaya nga ni. Tanong ng sampa. Yun nga. Siguro naman. Nakulo na nagkakura ang baguhan ito. Ano yun? Kami din na po ah. Magano, hindi mo pa na. Nabalo? Makakatapos na lang ito ah. Ano na ako ang yan. So, okay, kung mo naman gawin ka ito. Ika sa akin, ma'am. Ay, yun. Bird na, yun sa nga din. Ay, naman pala agay. Yun yan na talaga. Hindi mo paano mo ulit. Sabi nga, ano yung kaulit dinala. Malabog si Pinupiyat. Ano naman malabog si Pinupiyat? Iwan ka mo rin ang pero kanya mag-dig. Bakalan, makiran na naman siya nakamugya. Hindi na makiran. Wala na ulit lang. Sabi ko, kasi baka na ulit na. Kung may nagawa ko, magpirma dyan na siyo. Kaya ang pirma mo dyan. Wala yung trabaho na magpirma na. Sabi ko sa mga katrabaho ko dati sa construction. Isang pulong taon na nagkagkang wire sa building. Nga, dawa pirma mag kuya, kaya ka. Basta magtukaw na ito ni Tiyo. Pag-alam mo yun. Ako nga, tinawag na.
Naswapo naghapon sila ba? Ngunit sila ba naghahalat na? Ako ba nga Aldo Banggi? Ayan, trabaho ko. Anong tawag mo pagtanggi? Para muna, maghanap si Boto. Ngayon, para sagot-sagot yun. Pagkali ka na ba? Wow! Makita ka ba ako mahila? Pero umiyo. Kapag naghanap ka. Maray nga ni talaga ako ang hindi araw ka na. Oo. Ano, wala makikilaghanap ko ako. Mura dahil man siya kami kabalik, mangutang ka sa ay, yun. Sabi mo sa kami minsan na lang makina. Kahit ng babae. Dahil naman siya pubigan. Dahil man siya pubigan. Ang kasal kami. Ha? Pwede man? Ang baga ni Jack, daw ang kasal. Yun yung original. Ano ba? Di, iguaman siya. Kung tayo man na lipod. Ang sinada. Yun yun. Yan na. Laro dahil. Yun yun. Iniyo, dahil man paano mo lang sa likod daw. Dahil mo pa. Tama, ang baga kaniling. Oh, ayun dahil. Ayun. Really, mapumasang. Ano ba ano? Pang-ano? Ano tayo mo? Nagtulog ka mo. Biniyog mo na tangan. Pareha reason. Para nakaiba. Sa birth certificate. Pero parehas ang ano nilo. Ay, nangungutlamog ito. Pero yan mag-aaral ka mo yan. Ay, original ini. Kuya ini. Original yaw sa ko. Baka madaligan kita kanina. Tao, dahil yan mo napagtao sa kan original tao yan na. Duwa. Tapos inituturo naman ka mo. Ano? Hello. Mag-antipara ka nga ng mahiling mo. Kung mga ibig mo sa lakan, ibig mo mga iba na ibig sa Makanipin ito mga kung sa lakan, baka mapikit ka na kita. May kalmitin ka sa ako. Kaya na hindi siya. Ay, sa original. Ang sa original mo. Sa kuya. bakit na kayo ay ito ay dahil ko siya na kasi Matawag na, hindi, nagkakuroan na kami. Halo nila kami dyan ka. Makatursing tao na. Ano yung pasa na? Pangalan yan. Na? Ayun. Ito original. Hindi na ako nasa po. Ano pa? Back to back. Akong kayo-kayo siya. Hindi na sa po. May buris pa yaw na ako. Yaw na kami kasi. May kami nakalaog ka. May pamangkin niya nakalaog ka. Yaw na kami dyan sa Palagpabong. Nag-anak ko. Ay, wala na din. Ay, ganyan pa sa nga nila. Ito labaga niya 6, 18 plus 4. Plus 4, 22. Ito yan pa, 6. 22 plus 6, 28. 28, masaya. Parang kami 28. Oh. pero kung sa nagalaw nilipon Kapag sa kayo eh? Oh, saro, back to back. Ano? Berarti na ako. Yan. Salamat sa babila. Saro, sana. mayroon kami mga ayun
Ngayon, ako kensat sa rin. Ako apat. Dapat apat mo yung nasi naman. Apat na ito. Wala man tayo. Dali naman. Wala man tayo sa inyo. Kuya Carl. Pero pula na. Dahil na, makalaw yan. O, di man dyan. Ang naglagas na po yan. O, ilaw mo. Dahil na po sa barangay. O, ilaw mo. Kapira nila. Ano pa? Subunso? Doon naman ko. Ay naman, pag-isa ko na. Kasi nag-eskwela pa? Ay, pero basta nag-eskwela pa. Pwede. Tumatuwa ko din nasa Manila. Tapos yung Pandua. Ay, nakapag-eskwela ako. Ay, nag-eskwela yun eh. So, diyan bigay. Pwede siya sa mo. Dain, makuha adi. Oo, di ba? Liyaw na sa kaya na kahit na. Ngayon, kaya man malawan si Buso. Ito na lang mo siya. Sabi kaya man ako mag-baklaro kami pa na. Oo, tama na. Maragana ako. Kami nga, inimurad ng tiyala sila. Mas kaayuda, dahil. Pero man mapira ako. Adi. Kailangan mo na makuha. Yun yung pasahan. Yung height dito. Saan ka nalang kinakandi? Saan? Tanggap sa mo yan. Ano ganit sa mo? Yan pa. Medyo pila niya. 55. Pera? 55. Pero mas kita lang ka. Sa mo, ang alam daw. Wala kaya. Sarong-harong. Tulog. Tulog. Bilog harong. Tulog pa. Tulong pa. May makitubig. Kamu yun. Kayo nga niyo. May CR, may tubig. Ay, naman kayo. May labahan. May labahan. Kami dyan. Yaw sa luwas ng pagharap ni. Salamat. Salamat. Kanito ka no? Ika. Teka pa ka rin. Sabihin kaya kung to. Pag na yun. Pero daan nadagdag na. Saan? Yeah, pagpi. Nakulon ka. Art, iba no? Art. May tama sa nagpaano bigay. Ito ba ulo ka na ako? Baka lang kung nasa takol lang. Ano? Ayun ka din ginawa ng Facebook. Kung palitan mo. Kaya kasi Robert na may butterfly, sa babae na. Ayun ka. Uy, Robert na. May butterfly yun na. Dito ang eskwelahan nila guys. You know. Ngayon mo, madali na Babae naman. na yan. Kaya nga ni, mabagal pa siya. 347. Dapat mag-abot na sa ano mo. Babae na Tangan mo sa yan. ano. You know. Batakin sa puso. Ay! Ay! Alatod! Alatod! Buka naman ako. Alatod naman ako, medisyon. Alatod! Ano na to? Hindi ko pumalik. Ano ba na to?
Ano nang gawin din ang mga nautin ng talaga, ano lang yung mga ay po, nag-ano ba yung sino? Yung pagtutok, ito na pinag niya ang naman niya. Ano nangyayari gawa? Ang good God, zero by wakit ka na. Hindi ka na na. Wala pa na namin sa ano. Ay, panood naman na. Panood din naman na. May pakai tu kawan lubuan dah, luda. Hindi ko man ang globwan. Ini kita Wala sa sa anong number niya? Balik na ka na nagtira. Ito mo sa sulat. Binakon ko ang cake. Balik na ka na nagtira ng dapat na wala pinyak na. Nagbibitan niya ka sa tulong. Balik na kanto. Binakon manahan na. Hindi ka na tulong. Kamu nang sa safety mo mag-load. Sige na kaya. Sige na. Bakal laban. Bakal laban. Hindi ko na. May guwapo. Hindi ko na na-open. Hinap na naman kang ay. Ay, pagod. Eh. Yun! O, dyan. Ilang manig yan? Salikas ni ganyan. Ayun nga, salikas ka no? Salikas dito. Ay, kaya, dami na ano, kaya doon ako nagtatambay sa mga puno-puno na ito. Ini. Nanginawag ko niyo, ano yung gagawin sa nakikita tayo. Puta ka na po. Okay, Ricardo. Ako ka na dito sa ano mo. Tapos ko na rin, ito ko kaya ako nililipid. Marami na nalo. Ay, hindi. Dito. Okay,
ito. Ha? Gawin na dapat, ha? Hindi lang. Yan, putos, matrawan. Yung awa, yung kawa, ay nagkakala. Kaya nag-iba ka, kami niya ano ka na yung zero. Kasi wala sa zero. Kaya ka nung ano anong kala si Jeffrey kung ano ay mga pa rin kung ano na lang mga buhay ko ito kung ano yung iba ko na lang ay mga brother ko kaya plano ko ay ito ang Yawan kita Barangay kakawad ako. Hello? Sinigaw sa doon. Pumulaklaw. Ibang saya Kami lagod dawan. Apa friends nasa cellphone? Naludan mo na?
Gamay ka pang hayop ka. Di ba nila hindi pa nga nasa Nasa sa Ano? Picture? Send mo ulit sa messenger. Kalato, matakalato, mga tatlo. Computer 1 connected. Computer 1 has previous version. Okay, ayun yung sinagwiran mo. Muni na, may sabi mo. Mali, mali. Pala, pala. Yan. Ay, i-copy mo doon sa pangalan ko na may butterfly tayo. I-legit ko. Buksan mo. Imuda ka ba? Imuda ka. Grupo. Waka. Tinawid mo. Waka. Nasog. Pareho ko na. Dili. Isa. Okay. Nasog. Pagka ng part. Pagka na ito. Bago daw, oh. Utang ay, hindi ka bagay. Bagay mo. Wow, it's ka rin may ito. Nabubuka kaya ang idol mo sir, basic pa tayo ni Kari. Coach! Ano? Parang bilang pera ko sa ano? Ano? Ikaw naman na ano? Kapapakal na maano kita, so ano ka sorry? Kapakal na mystery ko, wala ko yan o. Wala. Ako, ayun ko. Out na, ano man gusto mo ng ano mo? Ha? $50. Ay, kiribang kita. Wakalan man nga na ako. Na, kasi madami ko ba ako. Grabe ba, alam mo ka, makantos, oo. Ipwede mo kasi sa CCTV. Ipwede mo pa sa... ipwede mo pa sa CCTV. Kali, ito, iba ko man ako. Ano nga, nalastik mo? Anak ko! Ay! Hindi lang, Eddie. $3.25. Have a nice day. Edit ko yun.
Sabi na karang kayo. Ito ya. 15.
ang padagdagan. Dali lang, ina.
Number cerita. Hindi na mga kayo. Pero tanong mo na gino na sa mga gitna. Ako. Nakakatawa na. Paano nakakamakan?
Computer 3 connected. Computer 3 has previous version. May kumpirat na gusto ko mga gusto ko mga kasi. Alas 3 pa. Pero ngayon, maparang ganun lang sila. Ayun. Tatuan. Sorry, mulai dari cakap lah benar dia menstart pun serang anan negara anan review na yung Oh, baka lagi nito na po, no? hindi ka na tawag. If you... Parang ko na rin, nakao. Dominic ang gamitin mo. Ha? Ano, hindi na siya. Ha?
Masarado po. $1. Have a nice day. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. October 31, 2007. Tapos yan ako 4. Out na tawan. $6.25. Have a nice How day. about you sa court? Magsiliyo. Wala na ribinan? Wala na ribinan? Asawa siya. Iyo, palit-palit siya. Balik-balik. Hindi na bubakal.
Habol ka, idol. Habol. Hindi na kayo! Mabuti natin sila dua. Ano yan? Wala mo sila dua. Ano yun? Pinik ako. Pili ka? Pili ka? Sululugod ako. Pinapidilipin ko lang sa sauce, wala ano. Nandito sauce. Pwede ba rin? 94. Wala? 94. Wala. Yung mag-giray? Magbalit ako ng sandwich. Magbalit ako. Nibbles na ako, te. Nibbles matador. Review din ako. Kumano? Yung rumpit city. Pamukig. Six green. Ang six green. Anong mix ba? Ano? Ini o ini? Ano mix ba? Ha? Ligo ako sa ko piyo. Labas ligo ako.
Napasya sa bang lati pa kita. Ha? Yang berapa? Wala na kita. Wala na. Lati. May 41 labi. Wala. Friend ba ako? Ito lang. Yo. Imagine ka naman ang mga cellphone. Yeah. Ayun, sabi yan ito, ano? Adala ako, ay, adala ako na. Ay, ako nalulog ba mo? Alfred. Orang sabi na sila ka. Hindi, isa. Lang dito. Hindi, okay. Okay, magbaba. I just got video. What ang bilo sa kuya? Yan na. Ano pa lang ito? Alas 11. 10:40. 10:40 na. Sige, sa makapakat. Nagtatawag. Ako pa nga siya. Gumaling siya sa doon sa ano. Sa laog. Sa laog. Umalawas siya. Nakakala kong ano? Nalubungo. Yung tawid mo. Ay, suwan! Ay, sorry, plastic ka. Nagpuriwa ka? Iba nagpuriwa ka nga. Hindi ko kasi yung doon na. Ba't ano? Edge yan. Open the wall. Ano?
Ah, palaminit. Computer 1 connected. Computer 1 has previous version. Ako po sa dapat ang patlamin ini, mabakal pa sa mga hapon pa. Ako. Mabakal pa. Mabusa. Dinay ko nga, yung titit sila ko. Ako sa laban. Tapos to sa laban. Tapos talagang to sa mga jeep eh. Ano na yun? Diba? Yung pikita mo? Ako. Umay na na. Double kill. Double kill.
This one. Di tayo magkakaroon. Sorry, tayo magkakaroon. Piso? Walang bubuhat, na-entry ako ah. Ha? Ikaw may bumuhat? This one, popcorn. Bubu! Permanent ano natin to. Permanent. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version.
Putang ina! Makulado na nga yun. Bakit pa kami? Dapat ka lang kasi dito. Gigi? Alam pa.
Uy, ka na pa. Nice one, ka na. What, sino? Si Samuel to. Ulangan din. Ano, pre? Pinagala ko pa yung easy. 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 Platinum na ako. Malakas. Ano ni Kim reward? Ano ni easy. Ano ito? May juggernaut na naman ako. Tama. Di ba malito nga eh? Ha? Di ba malito? Ano ni? Yan. Easy. Oo, Spell pero lang. mali. At Hindi least. ko na yung... Pero malit. Ano nga yung... Ano? Iya, dadah. Paano ba ito lang kalaban? Easy. Yapyo, para gulo na tiyo. Sarap ka sarap tiyo. Easy. Siya, gusto mo kalaban? Parang mo naman kaya, ma-platinum 5 na ako.
Di man hindi napabawasan, pe. Ha? Di man napabawasan. Ha? Pe. Ikaw putin eh. Di man nila napabawasan. Cheating! Ano mo? Ay, putang nga, nasa likod. Survive, putang nga, yun. Literally, joy daw. Nakulit na ako. Ikaw, kahit. Ako na, sino nga. Sino ka, Madro? Isigil siya na sa'yo daw. Ay, nandiyan mo ka kakabi mga. Kaya. Ay, kakalo. Yun. Ay, putang nga yung paano mo. Puta, reload pa. Gusto ko talaga? Kuya, ito ko natin. 1 point. Puta talaga sa
ni Pera, tapos ilo Pera. Okay? Real ka lang, pero boss. Sa tubig. Bubuhat mo. Mga ano? Nakakaulit yan. Hindi na yung gusto lang kita, Pe. Hindi na, Pe. Hindi na, Pe. Go kayo na din. Ha? Garam na kayo na din. Ano yung gusto? Isa lang ko lang ko snake yan na din. Hindi na, Pe. Hindi. Kung patulog na naman. Hindi na, Pe. Ang kagawan. $5. Have a nice day. Klase ka to. Wala. Hindi ka makasya. Computer 1 and computer 2 change places. Ay, parang. Oy, po. Abol. Yan mo ako bibili. Ano hali na da? Net mo bakal chat. Sabi ko, nag-11 ko dama.
Habol. Paklo. Um, Oh! Joke lang po. Ganito ko tayo. Yung punta? Ay, kurang big. Kira ang binakal mong manok sa banga? Kira puro breast? Puro drumstick? Drumstick? Ay, breast. Drumstick sa kayo. Hmm. Habol. Ay, puta ina! May pala nito! Pabor! Ay, barang! Ikakarawa ko sa langay. Ano ro, eh? Rumput ko. Inatulos. Tara din na natulos. Rumput. Bilagod na. Makita ko na. May kailangan ako. Gusto ko lang, huwag ako, eh. Dito ka din ba? Baka pura ka. So, hindi na-approve na. Ay, abis makita ka. Pinaglag na na matulog. Nakit ko, nasusarang nga ako eh. Pero ako naman Joy. Wala, ayan ulit. Di ko sa lang dito. Tabatid ko yan, batid ko. Resipiran? Yo. Ayun ka. May perang pala. Sige na. Let's go na. Hindi na. Pero wala. Joy! Itong gusto ko lang tutuloy. Go! Ay! Ito na tawag! Wala ko speak niya. Gusto mo speak? Wala ko tawag. Wala ko speak niya. Notong kita. Wala lutrat. GP. Napayok siya sa Botak mo lang radyo. Tulog na. Sila mo. Hey! Sila mo. Matibay! Ano gawin mo? Ipuriwa?
Kape. Di ko dyan ha, ikaw dyan. Huwag mo sa may ano, sa taas. Diyan. Diyan na ako, putang bubu. Nag-rejoin! Nakaduwa ka! Duwa ka nag-rejoin! Pak, nandito na pe. Wait, ako. Naroso ko na pimalit eh. Si Mel? Hello. Dugo. Ikaw kayo. Oh, sniper. Sniper dyan o, yan dyan o. Ano? Sniper na yun. Oh, sniper ako. Boom! Sila nga doon. Sige pa. Lima. Alam mo. Hindi, kita ninyo. Oh, sniper ah. Di man. Bobo. Computer 1. Be! Pistol pala, kardo to! Baka kardo to, be! Kaya Kardo, be! marasi. Ako na ng video. May sniper ako. Sniper ako! Sniper ako wala ko nga. Sinardo ko malaman eh. Nilayo. Bawas ah. Luwas! Luwas ka live ka. Luwas live. Siya, video. Headshot. Sige na pala.
ma-apply? Gusto ko lang pero kinagdadali sa isang lesson. Eh, kakadali ito ako. Hindi ko na masuwali. Ano? Yung maglapit ka, mahal ka. Gusto na, Pe. Sniper man siya. Yung manayat kami dua siya. Ha? Dua. Pabili na doon na sniper. Nilagadan sa pistolan mo na sa lana sniper ha. Ay baka. Liko! Wah! Hindi ka maligo, hindi ka maligo. So! Hindi ka may amboy ka na no. Tara daw. Sino pa? Maros na, Pe. Piso ka na, boy. May piso, boy ka, Pe. Puta ka hayop ka! So, hayop talaga nga. Asa? Boom! Buda lang silang kapit na. Hey, Jack! Hey, Jack! Mabalita ko, mabalita ko, mabalita ko. Ito, Oh! Yawa na lang yung masugod ko. bilis na gusto na kayo. Ah! So! Ano? Ratong! Naku na nabilo. Sumarawaso ko na ito yun, hindi ko. Pistol pala lang. Puta, pistol pala ako ko. Retrato ko yung... Iyak si Paro, bumuda ka. Kala ko di pa mamatay. Puta ka. Ang bago mo sa'yo. Sniper. Bago na, bago lang ay bago.
Computer 1 is still. Pwede lang selfie. Ang sniper. Ay ko. Sabi ko siya daw. Ano di play? Yung slow drive ko pala ko. Yung musa. Yan din yung gamit ko right. Palagyan mo ako. Sarap ko sa di play. Ow! Murag ng sniper ah. Lul. Ako May ano? Baitan. Baitan baga po yun. Medyan sa hindi ko lang. Geng, geng. Asa? Rejoy! Rejoy patangay na mo! Diba naman kita pa yung room? Isda na, tigilan siya dito. Isda, tigilan. Iba no? Isda na, JP! Mga bubuday din yung kita sa mesta. Yeah. Computer 1 is still. Lipat. Ang bilang kita kayo? Dragon sa dragon. Ha? Dragon. Ang bilang kita? Ulat-ulatan mo daw. Hindi ba tao? Yung mga orang nagpapasala dyan. Ano si Buti? Boom, sarap. Sino magkakain? Bus na, lagit na. Mga lagit na. Kasi yung lagit. Hindi ako pagkumbago. Tao pa. Gamitan natin sa telepono po dito. Araman number. Yeah. 11:30 na. 11:09. Kudyo ko bagang ako dyan. Akad mo.
Number niya, ako dito. Nasaan? Ayun ang number niya. Kapit nila ito sa telepono. Kaya na ito. Kaya parang ako mo paano sumaloko. Kasi review kami mo. Ayaw, ilaw, judos. Awan, nag-ilaw na to. Tama na sa ilaw. Computer 1 is still. Thank you, Pink. Bye-bye. Nag-review na kami ni JP. Nag-review ka na kami ni JP. Tapos mga picture ng blue.
Fresh ka. Fresh ka. Fresh na oh. Wait, time. Let's go, Babere. Alimong ang kape ni Jefe. Ilang ka lang sa Jefe? Sunod sa ka lang. Motivate pa si Jefe pinakalaap eh. Yo! What late? What up? What's that? So, auto wait! Ito pala kamu. Eh, mas mahal pala na ako ni Jefe. Siya mga bibig. I'm ready, darling. Tulong kami kami. Tutang tulong. Ito kasi. Go! Wala talaga din kami ako napapayo nga yung gusto ko. Tulong na sana ako. Ako napapayo nga. Nagkabit sa usapi ni Jimmy, bata. Yeah. Yeah. Maybe. Yeah. Pinalag pa lang, matang. Ay, ako ang host. Sa Lipe. Ako ang host. Pakawak ko ba anak? Hindi ka Hindi na piyo, kinapiyo. Dito, inapi. Dito. Tama na nga, dito sululugot ako. Huli si Vincent. Bulan sa dami. Putang kini ka po na.
Luto. Bay, di tayo abula ka. Lu! Kaba, kaba, kaba. Karen. Ano sabi? Ay, dapat gibunin niya. Kaya na pag-spray ka. Okay lang. Uto ka ba? Sagahan mo. Wala ka na. Buksan mo na lilig ng aircon. Buksan mo na lilig ng aircon. Ito nyo naman. Pero ako sa Lipat sa kawo. Ay, shit.
Ay, nako. Gano'n ko kayo? Yan, yan. Ouch! Ouch! Binsad? Ito si Binsad. Yan yung yan yung sa Binsad. Bago? Yun yan. Nasusok ko ba ito? Loro, Robe. Ay, sama sila. Multo. Up na sa car. 14.50 Apa kasi? nice day.
Nabulit sila. Yung sumasok lang po. Yung layo. Layo. Opo niya dito, kay Jeremy dito. Ha? Uy! Hindi ko na. Siguro ko naman na yun. Ayun po na. Pinakalaan, sabi ko lang. Hey! Wala, wala yung lang.
Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version.
Dalian mo na. Kahalit na siya, dahil siya duman. Ano na connected? Dahil man. Paano mo na ano? Dara ko cellphone. Paano nagsabi siyang mauli na siya? Nag-text. Ah, Cellphone. Ayaw naman ako. sige na.
Tawan? 14. 14.50 Ito
sige. Ako, ano, mo, libre. Alam yung pa, sigurado. Ang tawa yung mga African, no?
Isa bakal ito. Okay. Kaya, di luto ko naman siguro.
Parang wala ako. Hindi ako pagkakay dito. Hindi ko sarap. Hindi ka. Kasi ko ba kami Edit ko nga. elastic lang. Kung wala ako kung sa live. Oh, may klase ka mo? Oh. Ang anak pero sa mo. Ah, yes. Ah, Sam. Elsa, yes. Wow! Ah, yes. Time pa ika-highest. Pero, puro lang. Para lang tao. Wow, 1 to 60. Time pa. Iya 51. Wow. Thank you sa SP 51. Pwede ko tanda sa SP basta nasa. Oh. Pero kaya highest ka. Right. Pero sa saro, ikan highest. Siya. Oh. Inapod daw ako nakasimula. Oh. Doon beses ako nagayo sa iya. Pero tayo pa siya nagtubod. Yan sila lang ko. Sabi ko, 55 ko. 55? Sabi ko, 55. Kasi makapaniwala. Ay, gusto ko. Ay, doon siya na. Sabi niya talaga. Ang high ay 55. Sabi ko, wala ko siya rin. Tapos, doon talaga yung winalag si Alex. Ano sabi? Alex, 51. Ano ko talaga. Pero, halos, kumayan ako. Bakit ba yan? Congratulations. Saan ba? Si ano? Pero si... 51 sa para si Ika. Alex. 55. Oh, yes. Tapos sa, dahil sa YouTube feed ko, Ay, yes. pero tingnan mo siya. Ika. 50 plus. 51. Pero may siyang hababa sa imo. Iba na rin group niya. Magay ang lamin sa amin. Wow. Ano man daw an? Ayun na. Kaldero. Wow! Magayon lang room niya. Oh, So, duwa ang table ba? Duwa. So, dako lakas duwa. Magayon na na mama. yeah. Magayon na na. Og ihatod ka dumana. Oo, yun mama. Rayon. Rayon na di. Kuno kung sabi ko magpakala. Maray kong duman babo ka sana. Kapay din na. Maharang niya yun na. Sabi mama, nagbakal na ba akong ticket? Ay, Na, ticket? Yeah. Hindi ko nagbakal man. Di siya prepared ni mama. Ha? Pero, di siya prepared. Pero, nakain ito mga 20-20 sa bag niya baga. Nakabahay yan. Di ko na siya ano, nahiling niya kaya ako nagbayad. May extra points kayo ini. Hmm. Sa KPW kayo sa area. Nagbakal man siya. Sisay. Main talaga ako doon na sa Oh, no. logo. Aram mo na kung ano ikaw, no? Ano nga niya, ano ko sa Mag-search ka. Ano yun? Garo nagmo-magic ka ng kulay. Magayon.
Ah. ko forward. Tapos Ini kaya, kaganan mong calculator, tapos abacus. ano kaya, ikakaag ko dito. Babae na naka-uniform ng tabako kay. Ini, lalaki naka-uniform ng tabako. Kasi ni green sana. Pero tabako kay green. Ano daw? Pwede man. Tapos ay may kagyan ang ano. Dito sa kasi nga may araw baga. Ayun. Sa IBM kaya may araw ka inyo. Kuya no inyo IBM. Araw ko. Very accountancy business. Aha. Kaya May business pa ha, business management. Accountancy, business management. Baka igwa ka doon. Ah, ay, no, igwa ka mong gigibuhon. Ah, buga mo may ticket ka na sa aga naman ay ko aga. aga? Yung simba daw. Ay, you. Pero yun kung maniraray sa ano nimo. Yeah, tama ako nina, no. Nada mo na. Ay, dahil na ako ah. Next kunyelo. So, Ginig na. So ano ko. ano. Kailangan ko yun ay computer. Lahod dyan ini ha. Kuyan ang gana ha. Uwa, sige na. Para di lang pili na sa kami sa school. Tapos minapin lang sa kapag si Giselle. Magkano no? Bako, ma'am. Kami nakatukaw na. Sabi niyo, wala mong dumaan. Sabi ko, sige. Nakakal ko si Eden. Sampin ka doon. Sabi ko, sige. Ano masok ng saan? Ano daw?
Rabat niya ako sabi ko, hindi niya daan. Sabi ko, hindi ko na magkarabuan. Di daw pagparabuan. Sabihin mo, tsamba man ka na. Sabi ko, sa mga pangduwa na garo test. Oo, may tuga, layan dahil. Apat pa lang tuloy. Eh, turmeric yan. Oo. Ay, kurang turmeric. Turmeric. Baka dahil maharang yan. Hindi na ito. Yung, hindi mo nasundan sa ano? Hindi mo pigiling sa Sabi ko sa ingkita. Sabi niya, parang part 2 abang nagpapalit lang kami. Sabi niya, sa balik naman kami sa direct tuloy ang kami. Sa kanya, yung manakayon sa dulo. Tapos nagsarabi naman. Kung hindi tayo yan ang pintaduman. Tumanda kami sa sa third. Ang Eastern fourth.
Tay. Pwede. Naman ibo. Kahit na daw ka na nabuto. Ito ka nung dating dito pa ito daw. Ako nabuto. Pati na rin. No to, nakakawat ako. Yung ko pa daw. Yung tulong yun. Tinatao. Ay, wala ako ba parang dito na ako nakabawa. Kaya kapahin yan. Magpapangayok na ito. Ano? Nakalaman na ito. Ang mga yaman pag yan talaga ngayon. Lumas. Look. Takbo, takbo. Ayo! Isa mo kami! Alam mo ko, red na ka sa iyo. Ay, siya rin niya. Red daw na yung red. Kung sukitin mo kalaban na kayo sa ano? Ikaw, Ben! Ha? Ayun, eh! Hindi mo lang kalaban ba? Nagtumutulutog bilo. Eh, pistado ka pala bilo. Wala dahil nagkiklip. Ikaw nanalo. Boom! Hello, atong nasang! Dito yan! Nanalo! Guys, hindi ka ba ito pala nanalo? Ano? Ano ba ito mo? Lucas? Hello? Si Graham? Nakalawan niyo na si Graham. Nakalawan niyo na ito. Guna nang ito. Ito na kami na nagkakalimutan mo. Ay, guna no? Ayun eh? Lawas na lang daw. Yun na si Graham. Yun na si Graham. Yan. King. Sabi ko na daw, King. Wala. Hindi na kayo. Ay. Wala, gusto ko. Ano na mapapagawa? Ay, tululaban sa huwag ginadal sa Di wala, kaya cheater. Ah, cheater. Ayaw na naman si Beautiful Gonzal. Raj, uli ako. Yaimen. Gago. Yan siya. Ito si May. Alam ba dito si May? yung ay tigatan ni Tabso ay ano. Ay, na ito. Mama. Ayo, bawang pala ni Sir Elsa. Bawang pala ni Jingle pala ni kung ka wala papansin. Okay, wala ka. Di na doon ito si Kay. Alay! Tulo ka mo ay. Di ito sa ulalo. Wala na pa kayo sa kung kamatibayan. Ibang ko na nga. Bakit na ito, Dep? Paano na kayo? Mag-ibig mo ba? Neng-lock na. Ulit ako. Nag-agis na. Ano ito? Babalik pa kaya
Mas mapakalakay din yung kasi nagpakalakay dito. Wag lang kasi at ay lang din ang basta pero ko iso na local kita ito ko iso na Tapos si ano kasi lagi pa para masama ka natin. Kaya ano nga rin, kasi doon na ibabaloy. Yun ang tinutuko sa kita pa lang mo kasama. Yun, nandiyan mo kayo. Tapos ganyan ako pa. Nag-ibig ko pag-ibig ko kasi ito mga hindi naman nag-ibig. Lutot ako. Lutot ko parang hindi natin mo nagawin ito. Ay, kumukulog ulit ko. Ang aking may kaman sa busi ko na doon ito ko, may sarong pandok sa busi ko. Ang sabi niya dakayaw. Wala nagtarang ako yun sa ulo at ano, may mataas. Tama ka lang. Sabot-sabot ko, sa akin ang mga naroon ay duwag ko mga tarong pandok sa busi ko. Nabilis na nakakita sa mga sibuyan na Bakit kasi ko? ano pa. Ako sa
Babayad ko to. Computer 3 connected. Computer 3 is previous version.
Muna kayo, ano lang, mga 7 kilo na ulit ang atin. Ano ba, ilang man nakakuha. Dahil ba, yun ako na, Europe na, nangulog ako sa mga ano, kalos naman ang life. Kaya tama din natin yung mga ano, then. Hindi ko ang matulong. Naubos ang tulong ay yung may No, pa. Alright. Mabulok ang fisikang mga api kong inihayit na ano, aluyo.
Lo, ignorantes siya. Alo. Oo, yung mga sarap mo sabay ng si... Hindi nga, hindi ka nagagalit ako, ya pa daw. Mayroon. Ano po? Patay siya. Ito pang siya. Hello, bago ba tingin na pulang namin tingin na binahiro. Ikaw ka na ako, binakala ko ako. Bagong nagulong. Nalalang siya. Ganun ka. Baka. Ano ka? Buo. Ako na nakaraban. Bago pabalik ko nga kumonta ko. Wala kini, kinakaya. Tama diba, hindi kaya ako. Hindi po, di ba na tama?
patulan ka. Nagago daw ito. Ano ng mga ayok ka? Ano? Ayok. Kaya dito daw. Kaya tatara po mga sabihin. Kaya mahal. Baby! Coffee with pillow. Hello.
Bakit? Maloloko. Malimot na palito. Nakapin mo ako. Wala lang. Wala na ako dumaan. Ayun. Uy, yan mo ito. Kung ka na lumabas. Wala man itong mga bayan. Huwag ka nang mag-reload, par. Huwag ka nang mag-reload. 50. Dalawa kayo, kakain tayo. Next day. Malibot ka, malibot. Ako yan lang pala pa. Ay, duwa-duwa. Kung pa kaya ada nakikita ako yan ang naraya. Connected. Computer 2. Previous version. Pag may parehas, gago. Naman ako. Ay, nilagay. Ang sarap na kami. Ang hain ako. Punta kaya nagtatangin ko ngayon ako. Nakahain ako. Nakahain. Wow. Kung daw hindi kahit yan, hindi ko yung kahit yan. Katara man ako kasi na. Hindi ko maganda ako na. Hindi ko maganda ako na kumain.
Kaya naman kita kaya ba't ako ang oh, no. Ako daw, o yun yung baga. Kailangan niya ako, pero no, kahit ang account ko to, okay, pag ito, ano, already, hindi ko lang tinitawag ko, no, ito mo card, mga bagong mga itinta, pwede mo, Bye. What the Lord, you? No, yung sa duwa, walang uya, tapos na daw. Nag-abalay, pagayon na. Wala na tayo ulit. Rabat. Matang na wakan sa pagkakas na nakapalay. Wala ka tapos ako nakuhay. Hindi na wala ko ng biro. Wala ko na tapos ako. Oy! Dapat tayo na ya. Tama yan. Sino ko ba yung ako? Fireboard, ano 5.
Hello. Hello. Seven. Have a nice day. Irwin. Berarti ba kayo kayo rin? Berarti ba kayo? Yung kung isa. Kung ano yung parang gumawa. Ano sorry. Ano ba? Susunod tayo sa ito. Ay, ano mo sa iksa mo? Ay, gusto. Ano ito? Ay, ikaw ang podcast. Ito lang siya. Ay, naman. Hindi ko makaipanay. Hindi ko makaipanay ng pandak mo. Ano? Ano po itong payo niya? Kapag ito, sa dili mo nakakot. Marabak na sa daw sa mga ito, mga matap. Mukhang Carlo, kain na ano, lahat na. Yun na,
Wah, ano na ba? Ano ba? Kaya makakain natin sa kain. Ah! Ano? Pagod dito lang. Yung nag-helping na po natin. Ay, totoo. Ay, nakait na lang sa kumain. Kumain ka. Ano pa rin tingnan? Pero kayo, yung pag-iwag, Still,
Guys. Ano ako? Hindi naman araw, may Ilag. Pero kasi laga.
Hindi naman sa kapatid mo. Diego.
Ako na naman na Bakit na kayo magpalampat? Mura kung baga may kambali nung eh. Sarumban na sa labas. Sarumban, paling tayo sa layo. Tidur. Luma pa ng iki yang ayos lang para maligo na bago kayo ko yun ang review ng ayos. Carl, igiling nitong skirt sobs mo, Carl. Kamay di mo. Ice tea, di. Nawabang pala nga, yun. Togs, kurang na. Togs. Tumapakot pala na ito sa balon. Nahain mo sa ano sa ako. Kasi ngayon dito, namapakot ka. Sabi ka nga sa kuya. Di pa man o, alat-alat mo sana. Maduman sa ito. Tari, pakabig pa kayo nakapunta sa pakta. Sana pa rin. Para talaga ako. Tama nyo. Nagulong mo gawin ng tao. Nakakong mo ka. Ang baka nga ito. Pinugusto mo kumagasira ako. Hindi ka lang kumain.
Mga dali sa pindaw. Hindi lagi mong balil. Tayo. Ano ba lang balil mo nga ito? Ano yung bag? Hindi pa yun naman ito. Dinamik, gusto nyo dinamik, natago sa box break. Sige na dinamik. Tugod mga kapatid. Ay, tamaan. Bibi, bibi, bibi. Ayaw. Marut pa rin yun.
package listing. Ano? Ako, talaga. Ako, mo, pag mo ito kang ano, na ako. Hindi ko nga, hindi ko boy. Kapag naman ito, ito ang paida pa. Pero man eh, so ano ito? Ugrong ka mo. Layout naman.
Okay ka to. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version.
Bubukas dito ng block ko. Ayun po. Ito. So, ayun yung sa paro. At ito, inabot ko ito, makaputulo. Loob ng province. Hindi ka, sarabot na bawa. Ay, pinalito na.
Bakit na, diba? Natin ako na. Parang madaling din magtawa. Ang yung kamaan. Pinabala mo kasi bro. Diba inagahan na to? Inagahan mo. Pero kung ako ka na to. Diba inagahan na? Bakit ako ako sa kagin sa kapatid ako. Ay! Sabi pa na. Wala nang nakasig. Tumata ko. Kuya no. Saan mo kayo? Bakit na lang ako kasal sa ako? Wala na ako. Kaya mo na ako sa pilit mo kayo. Kung ipag-ako. Doon, kaya di sa ako. Kung paano mo kayo? Hello. Pagmamahal tayo. Sponsor mo to. Sponsor to. Rab. Wala na akong sponsor. Card. Ano ang takot to? Ako yan ha. Uy, kay Titi pala, hindi ko na. Hindi na to, serious. Ay, nagpinakan ko pa. Ano ba doon? Sa doon. Okay na siya mo. Ay. Okay siya mo. Kaya mo. Ano na nag-chat mo? Hindi ko rin to. Kaya nga, yung display na nga yun. Pag ako sulo nga, yung fix-it ako nga yun. Pero ang hindi mo na ako nakasunod. Paano mo na makita mo? Kumbay ko, paano ko nga nakalaman ba yan? Kumbay ko nga yung ay, hindi may kamag-akin. Pagkita na ako na nagpadalas sa iyo. Yung nga,
ay pagsulak ko na ano. Bakit hindi ako pupunta? Ay, yung magwan. Tapos nasa sinutin mo nagbakan. Diba, tumula ko sa Daw na isa ko mga ay to dito ko na ako. Ito kaya ako ano ka naman pero ko. kaya nga tayo. Ano nga ako? Ay, yawa ko na kuya na kayo. Computer 3 connected. Computer 3 has previous. Para nagpula ako sa iyo. Hindi ko mapananaw natin na bibiling daw. Okay.
Hindi na, ano? Ay, ito. Tulungan na to! Ba't tayo? Ano? Ano, Pius? Ikaw na ka mo? Sino Pius? Kapatid ka na. Hello? Tom, harapin sa Tom. Wala kayo matingko ako? Tapos, Ha? Ano, room 31 ba? Sulo. hindi lang. Lugi, tapos stay there. Ano yun? Bakit sana natin? Ano yun? Hindi masama ito na ako.
nagkakot ba nga? Doon, no? Kita ini ko na maayo. Kaya na ba din na? Nagawas ka ba ito? Bawas ka? Anan. Napauna. Um, anong room? Ito? Password. Bawas ka. Bubol sa kwarto ko. Makapatabawang. Water. Nakaba na dito. Isay. Ay, tigalat mo ka mo doon matapos. Buwan. Bata man. Right, hindi yun. Tigay ka kasuwa mo matapos. Tambay ako sa bayo. Ito. Sa ibang ha. Alat, di may kataramdan. Utang ina na ako na. Unay ko kang nakit ko. Oo. Wating tanang. Iya, watas na lang. Ay, naka mo. Wala, tibak to. Ulit na ayo. Nagaw kaya ako nga. Stones. Ano na niya yung card? Una ko sa watas na lang. Galang. Ganti card. Bukaw na niya na yung lugyado. Ay na. Dua. Kaya ang kahit. Ay, kung ito naman nila. Yan lamang. Sabi pa luwan, at never kataragdag. Marawak.
nakaigo. Kayo. Hindi ka nakaigo na. Nawawakas na. Kayo, mga kanso. Nadamay ako doon. And then, nagkakaroon si Card. Tawag natin na to. Ulat sa kapwa pangalaga. Sumayo. Ka nakabaka, sumagot pa. Wala ako eh. Tawag natin pa man ako. Taktakan. Hindi pa man nag-buhay. Taktakan, Carla. Ano? Ano po ay Ba, dyan ako. Ano si ayup ka? Ayup ka. Marinig ka pa, marinig ka. Ano? Ito, pag nagusto ako, priyang to. Ito lang. Ano ko ito na? Ano to? Ito na nito. Ano na? Eh? Ano kami pa din? Mani ka na po to. Utakan mo. Sinagtigutakan mo. Ano na? Nata madulag ka. Ano po ni Yusuf na itong pangarap? Nata madulag ka. Kung tayo ay madulago na nga. Patuloy lang kami sa kanila. Tapos sa nagalawa. Ilapin mo. Napay si Card. Sabi ka mapit ang bukas ko. Ito. Ito na lang. Bukan sa galit mo. Sabi pa yung sa water. Ay, pa Card. Water nga. Ba't ba kayo ito? Bumang gingit. Ano? Bot. Bot itong napayo ko. Ano card? Ganang ka. Ang Headshot. makit ka na. Sorry na head. Haha. Ito yung nabawas na. Yung bakit doon? Naglalakaw ko doon. Naglalakaw ko. Tawag na ko. Wala kayo sa ako. Bakit na sa ito? Tiritin. Ano kaya madilit? Dito yung nabawas na. Abot. Nakabot. Nakabot ka lang. Sabi, hindi ka mo na umalit ni card. Wala ko water sa Ano talaga gusto ka na? Tinahal ang site! Ayup na ito na na-stack ko ng Oo, busi. baka joke. Sarap-sarap si Buto. Gago. Gago. What the hell is going on? Jadi ka nagkampana. Tawag na siya. Jabo. Siya, hindi ikaw. Jabo lang. Jabo yan. Jabo. Ikaw na naman. Bakas ko kung nahayip ka. Sa ukama na hayip. Aray, shit eh. Kaya katagtagan ng tres.
Sige, Mike. Parang yung Mike ka na eh. Kaya gabawa doon. Nababawas mo sa konti ko, ano mo, ikaw na daw. Kadang ba? Yan. Kadang ka. Puto po ang rin ang payo. Double kill! Yung ilan na tignan, wala kang mag-stop na Welcome home. Mga. Abang Dasha ka, nakabang na yun. Bakit na ito na kung ayos? Ayoko ta. Di mo ba din? Arias? O, saan na ako sana? Sana? Nakano. Na? Hala. Paggamit. Naman. Bakit ako tapon? Saan ka na? Ayop na tinapo ko na nga ni. Ano? Ay! Kuya sa naman ka, na! Parot! Parot! Kuya sa naman ka, na! Yung! Yoks! Isa akong taraw na iba talaga pag-texture na Kakam! part of the bobo. Buwas! Oy, oh! Kaya nakadam! Dahil sa mga kaan. Yara! Magsakan o! Magsakan! Wala ko dito rin. Wala ko sa party lang ito. Kaya si ano, yung pagkakat si ano, ano rin yung kaya doon na. Di ba, tinukit na? Sana, Jane. Doon mo, giras. Tawa college ka ba? Ay, sabi na. Hanggang ayos na, hindi ako nagwala.
Gawa ng ginamit ko. Ako may tigilan mo din yan. Oh, nasa ko. $10.50. Have a nice day. Ano po daw pa ka? Mabuti mo ako tutuloy. Puno. Balik ako nga. Kita naman yung si May Pogi. Oh. Natakala ko na tapos ko sa kapal. Carl, kita naman si May Pogi, Carl. Kapag hindi ka tayo kasi kumakalis na lang. Lumot ka mo dito na sa mo. Di mo ka, di ako na ka. Ako mo, dito live na. Mabuti mo lang ako. Ubi ang bubong. Ubi ang bubong. Dito lang lipas, ano? Sir, nag-ginuro. Ako tawaran man ako kakampo. Wala man sa konta to. Nagkaroon ka na tuwa ako, kami na ni Kiki. Dito Kahit tuwa ko ako. na sa ibang mana dito, sa panagila ka. Yan man tulog sa atay ka man. Wala ka man sa mabiwan. Panagila ka, kakulog Siguro mo. pakapot ka na, teka lang, Sara. Puta rin dito. Nagbalik ako Uwi ng mo ang gawa ng kaya. magpupuho ko lang sa gilid. Pinatutulak ko naman ano. Sa ano, bukid ako na ako. Gugo, kasi makatutulog ka pa sa na to. Uy, Gugo. Atang mag-granit ka. Nagot ako, Carl. Tugs. Diyan, bibig mo. Doon muna ako nakapag na tama. Oh, so nabi ako na daw sa iyo. Kaya, mama. Hindi po pambayaran ko to. Ano oras naman agad Carl? Ang mga talaga ni Atang mayuk ka. Walang twist na? Gugo. Iyo. Dahil, yun na, gugo talaga. Yung, Dinonggo, ayip ka. Kaya patamoy niyo yung tawagin ako sa mga. lugar siguro. Sus. It's made this for all of the country. Listen talaga na. Sakot. Galing pang babae, puro mo. Ano ko sa'yo? English talaga. Para po sa babae. So may murang pagka. Kailangan makapagpagpantay din ulit siya. So, Ano rin ito? open sa core. Ito, susunod dito to. Makalin ako gusto mo. Ha? Matulan ako gusto mo. Ikaw, yan. Yes, susunod ako. Yes, susunod ako. Ha? Yes, pag-awin ko daw. Yan, sige. Umalis na ako na rin pa, ha? Mata siya ka, magkatayo din sa pitado at sa mga tikitag so. Sobrang na ako mga. Ano, ano nila? Oo. Ako tama kayo di ba? Ako tama kayo. Iso, dulo lang ano. Bagang lawangan daw, magsurong pa niya katuki. Pilapin, ito, ang mga sa Ay, wala na, awal. Oh! Sakto na dito nila itong kan. Malayo pa, walang kalaban. Malayo pa kayo. Ano yung katubs? Mga napira ko dahil. Buti ba ito ako? Computer 4. Yaw, Connected. na mga Computer 4 has previous version. Kung kadyo, kita naman po tayo. Tayo, di wala kakaupas na kita naman kapag dumaan. Kung kadyo, mga mamalo dyan, yung gilitan mo. Dapat nagkajara. Naku, luno. Parang di. May iso ko din sa ro. Oh. May iso din na kayo, bro.
niya. Narito. Shotgun! Nagpaparagon niya na dito. Nagpaparagon ang mga tinaraga sa mga. Hindi para. Nagpaparagon niya ka. Yan, sinagakay mo yung pangito ka. Nagpagawa kami dito. Say that. No. Pando, Mura lang kayo, pakipadali na ito mo. Mura kayo na ito. So! Balik ko talagang mahulog ka. Saan? Sumarap ba ka? Mga mahina. So! Basta! Mura Sino kayo ba na nagsumaga? Sinubuha na! Mura kini. Ito na ito. Yun, mura kino. Mura. Uy! Uy! Mukha ko dyan ay. Pistol? Oo. Magdaro pa kayo. Nagdaro pa. May nakukaw ng badilya. Kasi natanggap yung mga ganito. May paikuha, nagdulag ka. Mga nakuha. Kung yung katanya ka, hindi ako nandiyan na. Puta ko yung katanya dito na ito. Papang ka na, naligan na. Parang kala na tanatarawan mo. Ano ko tama kayo parang baril, hindi tigil aray. Ganang mauso ba eh? Yung pang-uso pa hindi. Silo eh. Kaya ba tatos pala ko kaya no sa natin nyo. Ang kalaban ng dalawa. Kinukulong. Na. Pinagkapang mga puto, sinabi ito mo. So, pinugos. Ano wag yun, bye. Samay. San. Roque. Takay ko lang magbaka na ito. Dito na ako rin naman dito. Kami iskila ko pa rin mga karigas na doon. Ang diyaw ka anak dito. Us. Wala. Puro ka na lang. Bukod na yung pili mo buto. Bukul na kayo sa inyo. Pili ko na yun, Ibig. Nagtawan ko na kaya ito pang. Sa pakit pa kangayip ka. Ika? Piday mo ba? Pinili ko. Atog, sumula sa ito. Ika, magbislo ka. Lawag hindi daw ako inap. Ibay mo. Yung pili ko ni dati. Ay, napuputok. Piso mo naputok. Pinuha ka na yun. Kung nga yun po. Dala mo Wala na gorgo kon. Tatry out na. restart. Ako na nga, mag-start na yung $5.50. Sarap po. Have a nice day. Sibotog na, sibotog na. Pagod sa tog. Sikukuan. So, sa ilalim na tayo nyo, nakatulog na ako.
Makaturog na bagyo na ay. Makimuan, pero nabagyo sa luwa. Tingin oran. Buat sa dyan. Tapos may ako mabait na ako. Padanang na niya na maiisin ako. Matay ba ako nga? Ikan. Para ito na nga yung... Let's go. At parang na ako sa Ano gamit mo? Ito ano? parang ako na ako sa ano. Okay, naging Ay, stop. Ginamit mo ito ano? Ulogin na iban. Hindi ko kaya iwan mo si Bulaka. lulu ko yung ko. Naging saan? Turo pa sa naman. Bila ka nga, kapay. Hey! Wala ka to. Mabalik mo to. Wala ka to. Nakabit kaya kitatakan sa kayo. Pasdi pa. Walang ganon. Napil mo. Hello. Sibutag na talaga ba ako? Ay, diba? Tunay mamagutog. Yan ang iyak. Hindi ka lang. Lalo bumalik ka. Kaya nga, baga nag-uot eh. Hindi mo pala nag-uot eh. Ate ko, pwede na nag-uot eh. Hindi ko sana. Sige sana. Makaudo na lang. Mga kumayip ka. Mabalik ka sana ako. Carl, madali mo sana. Karot. Yo. Karot. Yan, Carl. Yan. Carl, doon na gusto ko ba? Ito nga niyo. Sisindi, ika. Butog, Gana. butog. Yung melok na yun. Butog, Wow. butog, butog. So, baka kayo Facebook. Actually, so, kata kayo. $7. Have a nice day. Baka as utong, uta.
Ay. Ay! Bakit? Balik ka na. Ano gusto ng sister mo? Ano gusto ng sister mo? Damay ka ba, di? Akala ko may mga gamit. Dumog. Dumog sa akin. Ano mo ang pagsunsunod? Pagdaan sa aga. Ay, tatutalo city. Ata iyo! Ay, iyo ka rin. Nice! Kaya to, paano na? Isa ko pa nito. Pero hindi kami katapang sa ito. Sa lapat ng mga yung library sa akin. Ay,
Nagpakailan ko natin, girl. Gawan kasi. Ay, wala kayo buwan ng ayos. Parang iabutin mo, iabutin mo. Bumalik ka na. Ano mo, doon na ni? Sigurado ko nga. Ano ito na yung ano, may... Saga? Ano? Iwan. 31. Saga? Oo. Dark place. Wala, Iwan. Love of the God, Iwan. Oh, pag ano ka mag-shoot, yung tinahay ko basta nakaputi, kasi may gara-gara. Pero ito po pa din. Boy, kung gano'n nakashort. Oh, sige. Well, siya ulit. Dapat mag-ibo kayo ng skill. Kung di sana, ay gumagab ako. Nagug. Yan ako. You. Ha? Papalit ako. Sino mga tao? Iya, totoo ka. Napapalak. Ay, tinawanan ko kalan. Gila. Ay, baro. Ay, tao. Uy, buti, boy. Oh, tao. Tao, Joy. Pero may bring ka pa. Sila na. Dahil nga kami sugot ang mga tao. Ito sa kawan. Dubai sila na. Dubai ito. Kami Dubai sa Kaya kaya ako magkulitingan dito. Okay, sila ako.
Wala, diba? Ah, siya tulig. Oh, kaya ako tulig. Walang araw. Lahat matatala. So, kami pa ko sa mga. Wala dito. Mga panyo sa bunas. Ay, ay, Oh, nagpas mo ako na po dito. Wow. Uno, ito sa bigal. Uno, ito sa bigal. Para taka ako mag-wolf pa. Ay, nagkita-dito sa kapay. Uy, ganyan. Mabalik mo na sa kamo. Regional. Ay, sabi sa utsok pa. Maiba ko da. Ang ako, tampay doon ka. Regional, krumidol. Kumakasin ng regional na iba. Di ba nagkakatang sa darata? Ganyan. Ano ba kaya mo po ba? Ano ba ba mo? Ano? Sige, magana. Magkawa. Ha? Ha? Wala. Next matter na. Ano mo na na? Kaya mo na sa pagluda.
Medyo pala duga, kaya rin Ay, wala dito sa'yo. Parang tutorial na. Ay, naman tutorial. 2 minutes. Linggi naman. Ah, linggi. Kung ka dyan mag-flirt. Taras ka. Ay, sigara. Okay, okay. Tuwasa. Ah, Ang sinusuwa ko. hindi ka. Ito. Asam. Asa. Yeah. Mar kayo ate marami kayo adas ko mga dapat. Hindi naman naman ako nagaging Alam mo mga kamot di pa nagawala, nagawala wala. Alam mo kamot di pa nagawala. Kalau nagawala ako. Ako pag nagawala kamot ko. Kulit ko. Pwede marumar. Oh, ano? Oo, talaga sniper. Pagkakante. Pagkakupan mo sa video. Ito. Kunti. Nabakasama pagduwa yun. Paano? Matawag na akong alis ko. Yay! Nakabang! Ito, araw, pinakadaan. Utangay para.
Ay, dito mo. Para, ano kung maghanapin yung sa mga website, di ba nakakalap ang ano, sakay, plus 3, Grabe ka dami ang tawag mo. Ay ba. Nag-training ko lang sa panahon ng PSP. After ko makakawag na nga ako. Ano ko? Iba, magkala. Okay tayo sa training. Atay, ba? Tulong ka sa gusto ko. pero kung hindi naman ako ito. Nga siya, survival niya. Sabi ka nga, survival niya. Buta lang. Bigyan ko kita sa malam. PSP. Tawad ko sana nga. Bigyan layak na. Pero pagkawat ka, kung pagkawat ka na kayo nga rambugay, di ba? Klaro ko. Mura ka, ano, ang makawat ng pag may patadam yung makawat, mura ka laban. Kaya tanda sa lang. Starting game. Computer 3 connected. Computer 3 has previous version. Laban. Wala ka ba nga ikaw? Kasi pag once na may nagkaroon, pwede mo magkakita. Ay, balik ka, Joy. Ako, si Joy. May mga ako, si Joy. Ako, Jose na ako, si Ay, war. Hindi tayo ko. Kaya saan ako makakita? Hindi ka, Joy. Nasa court. Nasa court tayo man. Nakasirong gaman. Yan, Para na pag-iwi ko ka ba? Ano ba ito? Mata? Ano galing mo ba na? Ito! Ako mo! Ay ko pala yun eh. Yes. Ay mo. So, may gata. Mata. Nalagar ang puling. Hindi wali ka puling wali.
50 cent. Have a Kaya nice ako day. magigdas. Nakul, matigdas? Ano mo? Ano yan? Yan. Nilang tigil. Bakal na hindi ko ako lang. Ano sa kuya? Ito, natawa ko, wala na gigil. Wala ano. Yan, maginagigit. Ako man ang gigil. Kaya ka din. Ako na raw ko. Ito palit ka pa, ano? Sabi ko na ito, ano? Kan. Smart. Ano naman? Sino kaya mo? Tao, tao. Tao. I-i-i-i. One, two, three. Password, Google dito. Tuturo ka na ako sa Laura. Kuha nga yun. May one. One. Wala sa ba't yun? Pero kayo ka. Galit na. Kaya mga kasi diba video? Smart boat. Diba ibang binisin nung mali? Asal dapat sa Iwan talo, ano ba yun? Sige na nakita. Siguro kasi Dito lang. Ano yung isa dito sa tao? okay lang. Nakakapag sa masyong kita ka, pogi kang nagkakako. Ano yung ito ng balon? May hindi ka lang pogi ka mga makilako. Wala nang tama. Puro ko ba dyan? Ikaw, ito. Ito mo. Ito mo. Napangitan daw sa imo. Ano ka? Hindi, alam ka. Ito ka ba? Ano? Sa kulang, wala. Sado. Madali mo na pag sa dinis mas madali ang makulit. Wala na sila. Bugid mo, magugid na. Pinasabot yung height niya. Sa wala na sila, titip ka na retrieve. May inakil pa. May barik pa. Kasi yung mga... Karot na ako. Bako dyan. Hindi sa punta password. Karot na ako. Kasi ma-retrieve ko talaga. Kaya tanga daw ako TikTok. Yan, birthday. Next. Rocky. R-O-C-K-Y. January 1, 2001. Nag-chinin niyo. Tinistorya ko nito sa'yo, ha? Ano kayo ninyo? Itong ano ka? Hindi nga, patay mo. Hindi ka na pala. Hindi ka na pala. Ano? Nakulong kang pasal kayo na eh. Sige na. Ano? Putas ko ko na is. Pag lumos sa pwede na naroon ko na for retrieve. Kung ano, pagdating ka Retrieve ko na sila na ginagawa ko ito. Kabiyar, pinalis, deserve ko test ko. Bakit, pinag ito sa episode ng bahay ka. Ano, tuhulin mo na nga yun. Dati kaya nagbalik. Ano sa isa? Oo, sa grade 8. Isa makaiba. May pinipili ba ganun sa grade 8? Tatlo ka pa nung ranyo. Napas mo? Una ko si RJ. Kasi mo, Sa naungan mo kaya kami ng mga video. Puta ko halit. Kung araw mo sana kayo, ito talaga sila ko paluaw. Kasi kapistado. Bakit na nga Bakit ko nga paano ka ng bista doon? Mano, kasi hindi nga yun. Yung talaga nga, chuchi, ewan ka chuchi. Magayon na tayo sa yung araw mo sana. Araw ko na. Minsan, binay, nakalog na ako.
Tantais. Puta, pasto. Duman, dapat nito. Puta, nangilip duman. Ikaw, may magpusto. Ano mo na? May ito ng panahon sa laog mo pasto. Maliputo. Wala ba naman sa karo? Ano may dali? Dahil nga, di puta, basta ito. Ulo. Bulo. Ay, sa dito. Ano ko, pe? Dragon talon. Kasi itong bilupin mo. Dragon talon. Bilupin. Uy, man, dragon talon. Tumihiro. Wala ko. Ano ito? Dragon, ano ito? Dragon talon. Tao. Ay, na-disconnect. Disconnect sa ako. Ano mo? Say mo, mahal ka. Ikaw. Ay, ang pasgan. Saka siyang pag-spin. Saka siyang pa. Nalulula ako ngayon. Sige. Salot na ako. Wala ba si Hiro? Diba? Nawala. Hala, mahal. Nawala. Nawala. Sige. Kapayun talaga na ito. Kaya namoy nakin. Say mo, ano, bulok. Inakin ikaw. Napin kang pao. Ako sa Manikwing. Ako sa Manikwing. Ano ako? Kasama ko si Lito. Ha? Kasama ko si Lito. Mga tanang maliko. Hindi kang pagkatao, bubo ko. Kaya wala kami. May bar na ang bubo. Ang gana nga yun. Ha? Bibili dilog ibo to gani. Duro wala mo kami didiga mo. Ako digda mo, boss. Sa Hindi boss. na makakibay. Sabo. Tapos kailangan pa pinakamatibay sa kapuksan sa po. Ang sangit ako. Ang taro ngayon, kami maligpin ko pa. Atakoy! Dito na, siguro. Ay, siya. Parang ba ito na ako gila? Hindi, yung sabay ko. Kasi sarap Yan. ng tao. Matagaw ko rin sila right there. Alam ko, mga 10 days. Bakit naman kayo? Diba ko siguro piniyar? Mga inara kung Bila, parang sinumila. Ilang wala ako. Consistent. Bawas na lang ay. Data, bawas ba? May kulas ba or ba ko doon, May? May, tawad ang piso. Ayaw. May, Ayaw. May. Daw lang kami tinda sa harap mga miss. Mabis ka lang. Nakuha na lang. Ano oras naman yan? Ano mo kita? Ipray ko lang. Pero, Parang makulit. Ado si Brad. ados sila. Ado si na. Kaya, Libre na ako. Buhay asa ano nga light right. Mga bisa na sa ano? Ito ang gana mga kayo niyo wala ko score ko nila. Nalbi. Ano, ganyan. Wala pa ma. Imar. Kaya plastic na nga yun. Hindi nga naman. Yung sinag mo na. Ano eh? Hugo! Hindi to. Ito. Ang ginagamit. Ginagamit.
Ano ito? Ang kayo Bulton ito? Paano mo nasabi? Pinakulutan ito. Sa'yo may pinakulutan. Nakakawa sa motor? Ay, ginamit mo yan? May atas mo ka? Ay, hindi ka. Sila ginamit ka. Baka nag-night ka, baka pizza pa nag-okay din sa'yo mo. Ano pangalan? Ano pangalan? Sa kuya ito. Matawa na nga. Nag-install pa nga pala ako buwan sa naman. Pero mali yan nag-urubong talaga pala mo. Balik talaga ang sabi ko. Nagpangagal rin yung libo to. Hindi na magkadaan ito. Ito, nakahanip na. Yung busbit ko naman. Tagapin! Tignan o, tignan o. So, kape ka muna. Uy! Ano kape? Miss kape. Ako may stress. Ha? Tatlo. Salamat. Ha? Tama. Walang- Ano na? Oo. Ha? Ang tao. Magbakal ka ba sa TikTok ba ka? Ano? Sa TikTok, may magang tao mula mo. Ayun ka. Matao na nga mo. Ay. Ante, gado mo ta ng ampito. Ante, gado mo naman yung mga kayo. Pera muna. Di ba? Hindi niya na ito mag-gamit kasi wala nasa kanya to. Dahil mo na. Narakan, ipag-ibig kaya manarakan. Pwede ako ano ko nakapanik. Oo, nakakulit ko lang. Babae, pag-ibig. Lock. Wala mag-pag-disjo. Tapos kayo pa ko yan. Pinakon. Pinakon ko. Ulang mo sa mga bakit na matao. Pero ito nga yan. Ang puto. Let's go, Bobolex. Pirang hero ka. Enrico. Atay yun. Uy, magbanta mo na nagpatiktok sa kampano. Magaling. Uy. Hindi mo kung bumugay itong garkolid, no?
body. Tayo din. Ang identity mo, ang identity mo, ginagawa. Hindi pa nagkakaroon. Ha? Huwag ka ba nila nagsapuyan lahat? Ano? Ano? Paano nga na yung... Ha? Ay, bako. Yung mga simil, di sila sa ng babae, tapos ako sa laga ko, lugi. Ha? Tapos ako, kwantong gamit ako, kuto ko. Oh. Oh. Ha? Ano ka bumulo? Parang ko kaya makatangan ng mga wala. Kasi natin, siya mo yun. Hindi ko kayo patamo, careless na. Pwede pa tawad mo ko lang. Guwapo. Ay, kaya nga pesipitan mo ba? Man. Pizza boy ito. Oh, ang lalagyan ko. Ay puta, Brad! Dahil kayo ni Brad, sa kuya ni Brad. Ayan, pinagpapakong niya sa kanta. Uy, para 60. Kasi Sige, di ka naman. uy, para kasi dinadali ko dito. Uy, para kasi dito. At ang bag ko na ganito nga din magamot ang sayo mo nga. Yan. Pag nagtatarang ba ka na sila mga babisay? Visit, right? Magano ka nung ba sa TikTok? Kulay blue ba ka? Ay, mamot pa kayo. Selling ako to. Pero Evan Wright. nilibing. Evan Wright. Kumakano ka? Evan Wright. Napaan to? Naka-motivate siya. Ang estilo Anong napait siya. Hindi mo kang talagang magamit. Surog na! Hello. Sabi si Tita Pilutin. Eh, Tita Pilutin. Papi. Nakuha mo? Meron pa rin yung kapukahan sa Mga-friend ka mo? Yo, si Dave. Paano tumakalap ay nayo ba? Tapos na lang. Hindi ka ba nakadita? Di ba nakita mo? Ano ba yun? Ako naging cellphone. Eh, natin mo rin. Mabisay. Buwan. Hindi kung may data, ito mo Ito, madami. Ako may dito. Mga tao. May dito din. Ito sumasikat dati. Sa Monday. Matawag ka kasi namin. Ano yan? Dami mo ah? May dami mo ito mo? Sana all. Ulis, kumiyot ka? Sa'yo siya. Walang ganoon lang ako doon. Ito ito may. 8 ang page. Ba't ka ng page? Alam ko naman na. Gusto na sila lahat. Lahat na po. Yung tone.
Kayo lumalawa na, may Facebook, hindi ka nila ako. But you like social? You should pay. Lumalawa ko na. Diba? Redmi 8. Redmi Lumalawa 8. ko na. Maray. Ano ang puto niya? 16 na ito. 16 na ito. Kaya ko lang tinanong sa mahal for black also. Dito. Ayun ito ano. Bro, wala. Putang na yun talaga. Ang bahay namin din. Patang buhay. Hindi gamit. Ang bahay ko. Design ka. Ano ka nga? Kasi kaya na. Ay, sinigin. Yan, kung saan nila dapat si... Natuloy mo ba si design? Ako ka ba lang? Ay, boy. Wala, may nakakalimutan. Ikaw daw, nasa iyo. Taas. Sabi si Tita. Ito. Tagayin Nakabali ako na sa 500 mo. Hindi mapapariginay lang. Migas 15 minutes kasi lang. Balikan, tatagsabi ko. Hindi nga, ikaw, hindi ka okay, no? Mga account ka nga dyan. You're stuck! Tapos ako, you're stuck sa mga, stuck sa pabulong sa lakas sa meeting. Ay, kasi makakakay itong ako dito. Ito ako dito sa kami na ako. Kasi makakita sa tiyo. Ang masaya. Yung muna pa. Medyo ano. At yung kagigil, sunog. Claro. Tagalita. Bro. Pataw na lang mo. Pataw na lang. Pandong. Kasi umat na ako. Ay, pataw. Big. Ang pagkukot. Buwan. Order. Droga. Ay, hindi ako sa mga bata. Nagpipidroga. Iniyak. Wait. Pagkikot. No? Uy! Maulit na ako. Ay, dahil nakalala. Ito mga nagkasalit ko. Kira ini. 100. Huwag kang mabibigla.
Makamuli ka lang kung ano. Kamu lang. Abay, nagdilin yung dua adik na yung boat kamay ano. Dali lang so, di ba? Correct, correct. Yan na dami. Meron na no. Okay. Dua. Makain din ako. Untuk living. Kung yun yun, kailangan naman ito. Pagdos. Ah. Wala naman na ako. Pero ginagawa ko sa Facebook. Depende sa Facebook. Dito na lang ko sa mga At sa bagay. yun ako sa kami. Pag-lokwat. Pag-lokwat. Tao. Gusto man ito dumaan. Ay, mo nagiging. Hindi kami naugat yung may line. Pabak na lang. Baka yung yun ay Kami. tao. Nakalimutan pa. Pinayos ko. Pwede na kayo. So, Pinayos ko. tapos sa ito sabi. Thank you. Ano ko dahil? Ari. Yeah. Ito mo kayo nakarap. Hindi ko nagigilip. Yun na, ulit na ka. Yung girlfriend na. Wala pa po. Ano pa, unahan? So, after, sabi pa, hindi ako tinigil. Sumin ako yun na ako. Tama na yun. Okay na yun eh. Ganda ko lagi si boss. Nagkuharang mo. Hindi pa ka kaya din ka. Nagkuharang mo na sa garo. Naka 100 man ang size. Ulang bago sa Brother, edit mo pa na anong ano dyan.
Ano ba nakaligaro pa? Yung nag-iiba-iba kaya format pa kasi kung ba ginibo. Nag-WPS pa, hindi ba nag-WPS yun eh. Yung iba man ang format ka. Dahil man nagturo ng gawa si Microsoft sa lakyan. Hindi ko na yung sabi, Charles. WPS ka yun. Iisip mo pa. Basta ka sa WPS. Basta ka sa ano, WPS. Ano pangalan? Yun yung pangalan kayo na din. Kaya mo nag-uhaw ka? Kapit kasi. Tiga. Ayan ang talaga. Sa WPS pa. Iba mo nang basa kang Microsoft Windows. Take ang application sa cellphone mo na ano, Microsoft Office. Diba mo mag-download ka. Pwede dahil manili dati, dinownload ang kumanda. Pang mobile siya. Inhalit na gano'n. Banta daw ano, copy. Daw. Yung makikita. Copy paste ka. Balong ko lang.
Yun mo niraro yung baso. May space talaga din sa gilid. Alas na sa'yo? Tapos sa pagtinda, ano ito ba? Sarap. Dapat talaga. May talaga. Lagi mo kayo sa Microsoft. At ano ba ni copy? So, Microsoft Office. Ibo mo ginagawa. May ano ka, may version sa cellphone ba? Pang cellphone, mobile. Mas mali pa ako ng masin din sa may ano, sa bako na sa Bluetooth. Ito yung pangalan siya, may Sa Oo, pwede. Diretso lang sa Gmail. Ang negosyo baga paano, isip kaya mga kumpanya. Kaya ako man ang pag nilipat mo sa ibang format, na ibang gusto niya, sila lang. Ano na yan yung WPS, may ko yan, bagay may bayad, bagay dati, dahil mga. Kaya account nga na. Kaya ito lang nila iarama. Kapitalan mo kayo nila. Mas ka dito, kapag na ako na. Talaga yung mali. Dapat ako na yun. Nakakumpisi din. Oh my God. Natit, parang may mag-araga. Sutag natit, hindi naman ako na. Oh, dali! Mo pa dyan din, ako dyan din. Pwede sa likod mo na. Ito ganda na, hindi namin na.
Wala nang, ano, kutsilyo ko, sige na ba rin? Sunod si Kuya ko dumaan. Tayo pa. Ano ko yung Iba talaga ganyan. Gini. Wala ka ba? Una nga. Kapsal ako? Hindi pala. Talaga nakaabangan na ako ng sakuan. Likod mo! Bakit na-exit? Bakit na-i-red lang? Ubus pa nga ng pinsaro. May talaga uli, no? Nasa gilid. Ito nga yung tayo ko ako. Hindi ko tapos sarong picture na yun. Screenshot pero. Ano?
Kasi pag may present ako, kung sabihin mo, umarap kayo. Naramdaman ko may present ako dati. Ano? Microsoft, Office, Word. Gusto ka nung hati na sa hindi mo. Ano yun? Microsoft Word. Ito kung pwede pa sa inyo, para sa mo. Ako yun, baga, ano yun? Siguro, right? Paano pa malabang? Na bigla na bigla. Ano ba malabang? Bibigti to MB. Kapite. Sabi, sabi. Hindi pa dyan. So, double kill. This one po, it's it. Sabi na bro, sige na ano ko, hindi mo detasyon. Bawal. Nagbuhay mo ng ticket. Oh, hindi ako. Parang antay, pili mo natin sa training. Ito. Hindi kasi papang ulo. Ikaw, side mo ka no? Oh, tas ako.
Ano ba yun? Baka mo na tawag dyan. Ang number 3, madawag na. Pero salamat po. $9. Have a nice day. Mga tulog mo na. Sarili. Ako wala yung palubo. Paano po? Computer 4, 6, 100. Minutes. Login request. Computer 1 connected. Computer 1 has previous version. Iya, tenang. Kasi ito na naman.
dati kasi rin, edit ko ng post video. Kasi parang yung mga iba. Dinero. Wala. Request edit access. Simple lang. Simple. Ayun. Click ko lang yun. Dinero. Tahap.
Ayun o. WPS. Hindi ko mo kayo. Hindi nagbigay. Hindi, may mga surat. Eh, nag-report din. Pakante ma. Dari Tawag sa ka-1. Balog na. Ka-online pa rin natin. Bago i-edit, paparang sa'yo mo. Yung ID ko, nangarap ka. Hindi, may account pa ano din kayo. Hindi, may account man ko din sa akin. Hindi nga, hindi ko na. Hindi, dati rin magkibayad din niya. May mga bayad na pa, no? Pag kunyan, minsan tayo ma-edit. Pero gamit pa nandun sa eskwela.
$3. Have a nice day. Computer 4 connected. Computer 4 as previous version. Okay, sawan. Ako, doon sa sulit. Ngayon ko doon. Computer 4 is still. $1. Have a nice day.
Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Kumpul lang nga, mag-tingkay sa pag-brakot. Ay, ako lang, kukwanta ko. Ito lang, mag-tingkay sa pag-brakot. Tawa, bigla, nagpunta sa itong kalit. Gamit ko. Kaya na pa mo ba ito si Mama? Kuya. Kuya. The update. The update. Update. Ano ang update? Ano yun?
Go. Computer 3 connected. Computer 3 has previous version. Nagmakin siya ako. Naman, sabi mo na kulay, minsan lagi ko ang hot dog, at saka sauce. Nailikon, nalabatan ko nga. Alas. Tayo mo. Yung alas ito, hindi ba?
Yung betul ini nasi ko. Then na. Sinaro ko yun. Hindi ka dito dyan. Ayup ka! Batman daw siya! Mura ako ng power, Batman! Kita ano sa dito mga kayo. Bukas. Tidak bawa. Tapos ka pa na pwede. Oh, nalimutan ko. Ang cute ko din mura. Wala, ano ko mo? Okay, Gigi. Lamang sige. Sige. Oh, Kailangan mo yan, baboy. Kanino yan, baboy? Kaya ate yan.
Tumama ko yan. Tumakilos ako. Tumakilos ako. No! No! Ika pa man ako sa iyo na makakabos sa iyo. May bawas pa rin yung pagkaan ng pagkada ko kayo. Ikaw, pwede rin ako. Kailangan din sa kapaka. Ulit abang, bagwan. Ano? Yung ano, ako, X. X pagadan. Ha? Ano? Ano? Napaansin ko siya. Bilang ko pa. Gamit ako. Kaya magamit ako. Sabi ko na sa akin, ito. Nababalik na pinakauna. Kaya din ito no, pinichi. Bago na niya. Naku. Violet? May kante?
Computer 3 is still. Wala ba ka din? Gusto rin sito dali. Hindi pa. Ano ito yun? Ano yung cellphone? Send mo na ito sa messenger. Send mo na ito sa messenger. Iya, pwede. Ano man daw yan nabili? Dua. Sorry. Wala na. Short. Bigyan ko na kung ano naman ako wala. Sarap yan. Sarap ko punban. Paghiling ko ina. Hindi na ako kasi tulog-tulog na kasama. Hindi ko tulog.
yun. Tingin niyo, ano kayo kita gula? O sa diyo to? Sarang ko pun panin niyo. Pag araw kayo kita gula, 15. Kaba nga yung juice. Oo. Kaba, sana? Maben niyo. Nakuha, ano yun, sir? Ano ito? Ano ito? Hindi mo. Baka, ano ko na po. Lumay doon. Singko po. Isa araw lang. 20 ning dua. Singko ko. Ay, bako mo ito. Ano, 350. Kamaki. Yun lang. Hindi mo na bumalik. Oh, nandun mo na pala. Ilang ano sa Hindi naman nabalik yun. Kapirang ko so. So, dua, apat, lima, walo. Walo ko so. Gusto ko na sa 50. Walo ko na ako. Dito ka. Meron din ka na. Tatawag ka. Bullshit ka, naghanap ako.
Sama yun na normally ng mga anti. Oh, gitu ka makin. Grabe, maghapon to ka. Ilang ano daw na, isang pula na mga. Ay, kung ito mga ano, Ay, nabalik ko sa makin. Yo! Kamakin. Wala, gumagat ka nung kamakin. Ano? Ano kamakin? kahit paano, dako lang nagsinilip. Ay, sa skin. Sinilip sa pag sinilip sa mga sinilip, ano ba ito? Pumunta rin, pumunta rin. Oo, kung ganito. Ilan ko man, yes, lalo po na pinapon na da, pero mga mga dapat yung para selling, marami mo. Oh, Iba yung magandang mama. Tagasan. Pagkagano na, sila na mga. Yung kuha ko na tayo. Salamat tayo. Yun. makunso. Nagpabilog na nung na kwarta yung mga painting. Nakulo na painting. Kapanakan sana ng mga painting. May panto na ba? Ano yan na? Totoo na. Yun wala.
maganda grade. Okay lang ka. Pwede ko na dyan patsuhay Okay ako. lang. Ano tol? So, Tapos ka lang. Benta ko. Gusto niya ako. Ha? Benta ka. Uy, box na. Gusto na po sa box. Hindi mo lang. Hindi mo sa kuya. Pag nakakuha ko rin. Hamas. Hamas. Basta. Uy, snake. Dito, yun. Lumanan, tol. Ha? Laki na ba? Tagal na agad mo. Uy, okay. Okay. Fail. Aso. Diba? Kaya ako, sorry. Sipinta. Naka. Sir, may kaya ginagano. Kaya naka-sniper na yun na yung tinili. Kaya. Wag mo pa din pa nagpupundo. Hindi pa nag-ano. Kaya naka-sniper. Wait, ganda. Wait, stop. Saan ka punta, tol? Hotel na. Wala ang dito sa back ni ka, ha? Yes, okay. Ini. Uy. Uy, nakakuha. Ala. Ala. Hindi kayo, di karayo.
Nakakuha. Uy, ako na. Kung ano yan, pizza na lang to. Tauro. Uy, warang kini. Ano yun? Rob! Ano naman pili mo ka? Iniginom to. Ang dati na. Hanggang 4 man lang. Ay, sikat mo. Nagtatagpuan. Dumadali na to sa school. Nakaba ko pa ako. Ace? Yawa. Albus kamote, kumain ng dress. Bang! Napano? A-side, A-side, A-side. A-side, A-side. Klasiko na po. Sorry. Nakuha ko pala nila. Utang din na didip yung. See? Hindi mo gulo. Ay, sa mula pala. Grabe na. Tagbo. Iki. Students. Orang gulo. Ay,
Siguro mo. Bakit? Kailangan mo daw gagawin sa likod. Yan sa pangdemo mo kailangan. Yan, maliit na tayo. Tara, sana. Uy, ano ini? Hindi mo ba ka nagamot sa pagkama? Masa man ako sa ako. Ano? Dati ko na yan. Ikaw na. Mabalance ako. Ang anong, ne? Walang ano na? Pag ikaw na. Sige. Tapos pag ano niya ako. Wala na ako. Ano ka ka? Wala lang ako ka. Parang mayroon pa ano pa. Tapi yung bilog ng inom mo. Inuno yan ah. Ano to ito mo? Oo, hard. Ano ka? Ganun ka kang walang price. Magkano pagtawan nito? Ito ka na. Ha? Yan tayo. Ay, wala. Tagal. Tagal. Kaya naman tayo. Kaya lumaluto. Luto mo. Bakal dyan siya. Eh, kung pwede magkaroon ng maluto. Maluto ka na. Tidak matagal. Pag-pig. Ano pa yan? Kaya pa 30. Open sa po. Makat ka man na bunay. Silang
ko na. Aling dito. 5. So, adi? Baman. Ikaw Nick. Sabihin na naman. Ay, sabi ko. Balik pili. Anong? Ako ka no. Ako pili dito. Saya mo na ako. Ano ko kaya nga? Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Ano kayo ang kaibasan nyo? Dati din pag ganito, ano, pag mga pinarap Ay, mga libo. Oras mo lang. Hmm? Ganda ba? Oh. Moving lateral. Lateral. What is it called? Jeez.
Sa ano libat ka? Oy, saan libat ka? Kapira ka doon. Kapira ka naman. Kapira ka naman. Ako. Kapira ako. Kapira ka. Kapira ka na ano? Kapira? Kapira ka ba? Kapira din. Kapira. Ano po? Wala. Wala. Terus apa sword tabak? Ayo mo ka sword. Ano mo kasi tao? Taban. Wala ka Ay, dito. Hindi ba? Kaya nagsutulog. Kung ang ginawa ka doon, ginawa. Mali. White man siya. Roses. Roses. Ano?
Yung doktor. Malaban. Dari ang malaban. Ha? Ay, di ka kapit. Ay, Yan ang bigay. Kaya gugulo sa buko yung Kinawiyan ko yung soup. Hindi ka malayarap kung dahil ka. Nagpapagulong ka. Ano daw ko, no? para nagano pa na ako nakayo. Hindi ka dito pa. Gamit ka po. Sis. Ino. Wala ka gano. Ako ka naman din mo. Dapat na. Ako ka naman. Orchid. Kaya mo ah. Orchid. Mainit na ako, ma. Hindi na magandang pasta. Okay, Nick. Yung ano nga, yung paano nga yun? Paano nga yun? Ang tama din ba? Uli na nga daw din ito. Ayun na. Sino pa ba din? Ayun, hindi ako tatama ko din. Oo, palit ito. Wala na ako dyan ano. Ano to? Ano gusto? Ano gusto? Gusto mo na ako dyan. Ay, akin. Wala ba ako? Paano ito na nga? Yung kulog. Kung ba nag-ano? Steady ka ba sa kulog? Kung ba nag-ano ka? Wait, wala. Yan. Ako nito. Stevie, run! Ay, sino ako ah? Sniper ako, gamay sniper ako. Gulat ka pa, lagi. Pag may sniper ko man, kasi mapapalik. Ano mo gusto mo? Balik mo na sana. Kaya ibinili ko yun.
Ikaw na naman ano. Kung ano so, di pagod sa kabig. Tamad. Kung may ano dyan ko. Wapol. Nakamarain lang. Sana naman. Pwede ba na ano? Hindi, pwede sa alcohol dyan. Ikaw na dyan, mag-atol ko. Kapoy na yun, please bro. Oh, one leg. Ay, kita burik mo na yun. Kaya ko ito. Ano? Kayo. Baka ba masagot. Kayo. Isa ka pa nga. Hindi ko matagalan sa natin. Kayo na naman muli. Ang pag-ibig. Nagbabasa. Hindi ko kayo. Hindi ko kayo. Gusto ka ba? Ayaw mo rin.
Ano ko yung ano mo? Ano? Wala na. Parehas gusto na nila. Ano? Lago pa yung, lago pa yung, lago pa yung, lago pa yung, lago. Oh, hindi ka magdaparisan, di pa rin sa school. Hindi mo yun dito na ako. Sama. Tulong sa inyo, na kung dapat ka, ay go to the next exam. Tulungan mo. Ako, makapatingin. Panlima. Hanapin ang check lang. Wala. Kapag di na wala kong kulis ko, mawala. Headshot! Ang anong na headshot? Kasi manatid na ako pa. Kamay tayo, tay-tay na palitan mo. Ano ba? Hindi mo yung ano na yan mo. Ang hidugi. Sige. Gusto na naman.
Mali. Dal. Jam. Fifty. 50. Good evening. Nagsaod. Nabutong? Iya. Bunay. Wala, ulan latik.
Masimplang hayop na ini, oh. $5.50. Good evening. Six. 5, 7. Good evening. Bakit pala di mo kita ng Computer. Computer. 3. Change places.
Hmm? Tignan mo muna. Kaya nga,
Bagas. Ano si daddy mo? Okay. Oh, pinsato! Sabi Carlos mo, Lopeng. Lopeng, Lopeng. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Oh. Come on.
Computer 3 connected. Computer 3 has previous version. Ay! Puta ka! Lahat. May mga na. Trabaho. Ano ka, no? Pwede. Bawa ka namin mo.
Pwede din. Diba? Yung mga babaeng dumaan, yung natin nila. Ano doon ito eh? Sa internet na sa mga balo. Sige, Yung diba? item na binalansan ko tayo, dahil nag-filter na ko bobo ah. ATM. Ang ganda nga. Maxal pa ako pang SIM card ko dati. Sa taon na, hindi naman. Tapos palitan ko na ang number. Palit ko lang, ba? Isalpak mo itong luma, gano'n yan. Wala. Tapos pagkasalpak mo, palitan mo na siya. Bago na lang. Pag nagbukas ka pa ang din, iti-text na naman sa cellphone mo, dialan mo. Pero ano man sa ma-record na sa likod sa ano. Yan. Sa Sutherland na na ipagawa na. Sa taram din sindang. Pero ang problema na yung baga. Baka Sabi ba ganun ito lang ang gamon sa nade. Sabi nito. sambir ni. Ha? Kambiyan nito ka sa nade. Sabi? Hindi siguro. Ebis. Oh. Yan. Ay, pamangipal ba? Wala ko kan lunes ka next time. Oh. Ano yan na semana? Alin? Ano ini? Yang ini naman doon. Tama. Ano yung kaya? Yeah. Text na ito doon sa cellphone number. Pagkakataon, di help ako. Tapos palitan ko itong number. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Gusto kong Binog mo na? Okay. Pinan mo parang tao na dito. Ay, Diyos na mag-aong. Garnet. Hello, friends. Ay, niling ko. Mataklap ka ano? Kisame. Talas, pakakabit. Pakutan naman sa kisame. Nilusot ko waya. Nangulno. Mataklap ka ito. Start ako. Sakay ko. Ayaw ko ba ito? Start ako.
Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. May kape pa kita mo, boy. May kape pa kita. Bili ka ako. Ano kuya, makatimpla ka pa? Kuya, Oh, makatimpla ka pa? yo. Tama ba ito? Ah, Utang? yo. Kapag ito po. Ano yung gamitin mo? Pag-provide this na nito. Tapos, digital sign. Public one. Oh. Hanapin mo nga pinagawa ka. Ulo. Yan pa. Nakuha ka ba ba? Yeah. Oh, sila ya. Yeah. Sila ya. Yeah. First off, okay. Hindi ko naman sila. Ako dapat.
Dapat na napadil. Dito, uy. Ipagutag-utag. Ipagutag-utag. Ako na ako. Ano ba nagulot?
Dito siya mukha ko sabi, dala, dito. Mura nga pa tinawag. Diba ito sa bala-bala tawag? Kamala ko. Bakal. Bigyan ko. Ito mo ba? Ako ba rin? Ako ba rin? Ako ba rin? Salamat. Ako. Ako ba rin? Tabog ba? Wala naman ako nag-diet. Ako, wala. Lima, ano? Tako! Pagana ako. Hindi na ako Salamat ah. Ako, ako yun. Yup. Ano? Nakabahin ako. Diba na? Panduwa ako. Pakita mo. Pandungan na ako, ikaw ino. Ano? Ano yung pwede mo lang sa araw kung Ako na lagod ang ino to. Ako na. Ikaw ka muna. Ako na ako. Ano ba kayo ka? Teka mo. Wala ko na. Wala. Tuloy-tuloy. Tao panduwa. Mawalat ako. Pagkakain na ako to. Mawalat ako. Mawalat ka na. Mawalat ko. Sa panduwa ko. Pagwa, ako naman. Matawin. Sige. Basta ako naman. Hindi ka mamaliyak? Putangan, tayo eh. Putangan, Pag nagpupunta ako, nagiling mo sa nakulitia. Parang ikaw, mga kumain sa mga ako. Tara mo, nagiling mo sa nakulitia. Moral mo kang pariyak. Yun ang inulit ako. Yun ang ipopos mo. Yan o, ang sigminto. Wala mo na akong pariyaman ninyo. Hindi na ako natanong mo. Tagay. Dahil kagkawan, nakahay ka dyan. Pariyaman ninyo. Ata pariano. Ata wala akong tibay. So, ata wala o. Ata nakulon ano. Tawa, ibaliktad mo pang budak. Yun ang iniubos mo. 40, anong ida? Pira, 40.
Ay, pero yung may ganyan. Pato, igutom na kaya. Ang dami. Ano pa lang baka lang mga ayos? May pa nagbabago din ako sa kaya sa'yo mo dito. Para aduwa. Hindi pa nga ako nagkakao. Sorry pa yung joke. Wala na na do. Meron kang saro. Ados atras ini. Sumuha din na. Atras ini. Diyos. Yo. Ano ka nga kung babak ka. Ano na. Sige lang ko daw. Nalugyaw. Ipinto. Ano ba yun? Uday na. Balik na. Joke na din ako sa mga piraya. Hindi na ako dyan. Wow, gusto na. Matigalit mo na. Mapera na. Galit mo na. Anong balikan mo? Ay, tayo mo na ako. Lapa na baga na to. Tayo mo na ako. Lapa na na to. Tignan. Ganyan. Tayo mo. Ayun. Pagami. So, wala lang kung may dugod ang ano. Sa may bagatong suman lugar. Aso baby. Bravo. Bravo. Uy, mukhang mo na puro wag kayo. Lapat ng Ano ba ito ba? kita ko yun. Ayo. Masali ako. Pursiro. Sa dating, Para kasabutang ka na. di ba, di sa dating takla? Ah, Kahit na kapag apa siguro dito sa tao. Yeah. Ay, may naman daw ganun na. May nagka-play na iba. Na iba. Marga ako. Hindi magkita ka. Basta na ito mag-lanwar na tulo ah. Ay, sabagay. Pag di ba siya mag-lanwar, pag kinaman ka na. Wala na ako matulo. Gusto ko pala naman kung ano pa. Daw mo pa rin kasi Sigulaw. Kasi yan, sigulaw. Hindi mo na abot kayo bulaw. Daw mo pa rin kasi dalaw ka sa ano. Tayo mo. Mako, katibag na. Palit ka, junior. Nagis ako ano ko. Oo. Ito ba ka tayo? Hindi nga, may diyan siya. May diyan mo siya ba? May diyan. Ay, ako na ako ano. Pagkamali ay. Ah, take it. Take it. Ano ako take it? Yo, kaya nagtuloy din sa mo. Nagtuloy din ano daw, school certificate. Nakaipuha pa dito sa ano, sa listahan. Hello. Ako rin mo, ano dan, ano yun na, school certificate. Ito na po sa ano? Pang ano? Dito. School certificate. Ito bang elementary? Si, Mau ko sa lapit Pag-vision yung mo, bibig. si ha? Kung siya nila. D-I. Sorry, nagsakot na po. Tama niya. F-A. C-A-T. Ayun, certificate. Certificate mo? C-A-T ako dyan. C-A-T ako dyan. Yun. Certificate. C-A-T. Ayun, dito. May Pag ipagawa na kay Sue, kay ano ha, kay... Lagay mong A. Lagay mong isang Ay, yun. gising nga. C-E-R-T-I-F-I-C-T. Hindi, pamanakap ng Alim ang A. Yan. Certificate. Ano ay? Yan eh, may... May ano ganito? Ang dyan. C-A-T-A. Diba, Stefan, ay yung iba ko Stefan, ano, Kulang ko ayun. Gujon. Kasubang ka pala kay Melty.
pagtingkap ko pang ako dito ng bangga. Ipa. Kaya ito anong kita niya. Uma, Kaya alam dumating kaya pumius bedaan. Okay, ang bahawa mo nga mo. Hindi mo noon. Lalo ko lang para magpunga. Itapog ng basura niyo. Pero kahit ito. Isulit mo sa mga mata, sinisipod ko. Hindi ako ang gatang kayo. Wala, siguro nito. Bunot na talaga tayo ka na mga takot na sila. Nakasigay yung panganay. Sunod ako ng panganay. Kaya ka magkawat pa. Basta mga bawat ang mga karawat, lalo na ulit mas ng taon. Kaya makawat hindi pa nakatuka. Yung mga utog ko na nakatuog. Kaya kung daw hirap na ito sa iwan. Pagdado pa sila lumayan sa bibig naman ng punta. Ay talaga may gawin na. Kaya pa tayo. Malinaw sa to. Kaya niya punta. Kevin Boy. Balik ako sa sarap din. Nagkatuwa dito. Nagkatuwa. Baka na nito. Yung papaw ko. Ano ba? Ano ba? Bilya? Mga stress pa. Pinapilito. Sabi mo na dyan, may daguti ka pa. Paano ito gabaan sa send mo kung rin yaman? Kasi hindi ka pa ang science. Hindi mo pala alam ba na send ban? Di alam ko na sa Ako doon kukuntin din ng bakal. Kuya Tito. Ako doon kukuntin sa kain ng bakal. Kati ani. Uy, kabala-bala kaya na. Yan, nagkatag sa... Kasi, kaano, tugs na, tugs. Tugs pa din. Di ba naman nakinuha? Sa bago naman kinuha. Kaya hindi na kayo. Siguro doon na, ultra. Pati ka ba? Pero, suti ko pag yung seed, Mula na. Medyo. Tapos nga na dyan si Lane. Pagka si ano tayo pa kumalik. Oh, nagkasing ko ako. Ano ka, ako mag-uwi pa. Guli na. Mali ako ko. Saan? Ay naku naman ako maligpirat. Ano? Matapon. Open man. Out naman doon sa to. Ay no, tanong ulit na. Out naman sa to. Ganun. $4.50. Good evening. $6.50. Good evening. Tangapira sa to. Ano? Bravo. Matapangin mo ka. Bravo ka doon, Hep ka. Bravo ka doon, Hep ka. Ngayon, di pa ako dito mo. Lumad ko tayo pa sa damit eh. Di mo na nga, di. Ay mali lang dyan. Dahil ko na. Ay mo hai. Ay ko lang tayo. Ano mo nakakabit sa gabi chicks? Tuloy dogs. At makulog. Dog. Dogs. Dog, sakit ka, magkiro. Si Pula, manggiraran. Para sa layan dito. Mga pirang alam, tuloy nga niya. Ito kulog man. Parang ang log sa mga bigat. Ako yan. Ay, kaya dogs. Gawin naman buhat. Ay, ito. Eh, nalo, pe. Ito ba? Hindi pa ako magamit ako, Frank. Ito ba? Oo, oo. Salamat sa dami nito, pe. Ito ba? Makapala. Ba naman, Frank? Sabi ko na. Dali ko na pag-uwi. Yung pa kaya may ayun. Ako na, vitamins. May na nakatuwi. Kaya. Matogs, nagtulog sa muktogs. Sabihan ako. Wala. Yun yung mga panibalik. Sergi nga, nagpasubo nga. Para baganda na ako si Quinta. Kung pumunti ko kata. Ang ato ba? Kaya ko man daw. Ako, Tapos di. Tapos tapos si Quinta. Tapos Tapos kapag kakawat sa yung mukha. Kaya inagdabag ako ng G. Bata mo nga pati ako. Uy, makla yung ano siya no. So, malago kita. Bulok, mag-aon na ako may kwarta. Tapos pinanin mo ako yung mga balay. Nakula. Ay, yung apa rin. Ito, kung sa inyo inano to. Ayun. Bawal mo ba na? Lalako ako kami kasi dito sa Odon. Kaya kang mabaraya na lang baga. Arayo, nagsabi. Nagsabi nga, tugbin. Bulukot ako sa ko na nga. Punta ka nga ito marunod na. Kasi ako mga kikarta. Yung si John Ray, yung si Gilim. Yan, narecord ka dyan.
Wow, mga ano nga kami nag-ako. Uy, paggamit na lang kayo. Pagkakita na ako, tinatapang Uy, pagamitan mo kay ano kay video sa account. Ano ito ang video ang ginamit mong leader ka DJ? Ha? Sulit na lang ako sulit ka DJ. Bando ka na Tama ko. kami na. So ano? Eh, ako nagdaba ko. Legit yun eh. Pamumuhan. Uy, paggamit mo kay kay DJ. Riyan sa mumuyan. Paggamit na lang kay paggamit na lang kay sponsor po kami to. Ayun ako to join. Nemo. Dahil kung dito ito ginayos. Win rate? Wala, 15 minutes tayo. 150 minutes. Wala na nakakalaman at mag-day daw sa mga kabili na nag-ano nagbili. At talagaan, milyon. O talagang may gugubi ko smart. Malay mo may nagamit kayo. Bali daw kami nagagamit. Alam mo, ginanong mo na sa mga amo mo. Yung po sa atin, wala. Parang ng zero. Parang sa atin, Hindi man ako. Eh, what is this? What is this? Anak, tama ko. Hindi mo nagamit sa iyo. Isang na ko yung Kasi marami to. Hindi mo nagamit. Gusto ko nga ito. Ang dami ni Kanyo. Ano? Panahon. Ayun, ang dami. Ano yun ako gawin? Ang oras, hindi niya. Matkaw ni. Hindi, hindi pakit sa itong keyword. Iyan na doa. Pinagawa nila. Taklat mo? Eh, manay ka. Eh, paano ba gadaan? Eh, paano nga yung grabe ang sinong pegayo dito? Ora guys, pagpatawag di kayo kami sa tuloy na kami magtungang muna ako ta. Bigyan na nyo. Ora guys, ano. Ano ba pala naman? Yun na nakatano. Ano yun naman lang? Ora guys, ora guys. Ang galit Ano? nila. Ayop ka. Malalim itong ayos eh. Tumsan sa lagi. Bati mga ano, mga anduang ngayon, pagtulong disputa mga ayo, mga ayo. Sige sa ng pantang mabubo. Sige, nagpilm ko tayo na daw kayo. Hanap na, Ang ginamit ko sa ano. Tigigil mo pa ako ano. Lahat Lahat ng kanong ba? Tulungan nga yung pagkalaban dito, dali na ako nagwala ang mga ayo. Rato ko sa wala na ko sa Uy, panalo. Wala ka man ako plano. Pinauranan, pinunod. Magamit ka doon. May nagabi. Pero plan match na. Ha? Pero plan match. Confirm mo na. Ano confirm? Di na kayo. May confirm pa. Tanga yun na ka. May Di nagtungtong naman. na Ilan ang sa plan inyo, mo. wala ako. Plan. Yun na. Thompson ka. Uy. Nakagala ka na? Buat ayaw ka sa paborito mong badilo. Twitchy na misay. Ay, panaglag ko, tinig naman yung gawin. Ano man, basta may paborito na kong ngiti. Kapag kung gusto ano, hindi ko nagamit talaga. Kung tayo mo na ako ka na. Yun na, hindi yun na. Ano tayo ko na? Bakit? Tayo na akong karakter na. Binakan niya kayo da, binakan niya. Tapos yung disimple sa kwarta lagi mo kuha. Oh, binakan niya. Oo nga, binakan niya. Bakit na lang ito? Hindi na. Nako, Diyos. Ayun na, permanito. Ayun dyan, Uy! dyan na. Uli po, ito ang pumurang niyo. Permanit na inyo. Yan na. Para Pero ba na. mga karakter nga eh, madala ko na. Permanit na. So, mga star. Naurat. Mga star, bagito. May sino nagagamit ng hayop na At at yung gusto kong kadiri ka man daw talaga. Orang mo kasabanggin, ay kasunod mo bagay, pangon net rate. Tapos, galit ang kumpas ng Yun na, yun na. Hindi na Pagkawat hayop mo, ka. eh, hindi na ako tingawin. Hindi na hayop ka. Mahali mo yun. Utang hali mo kayo. Auto, hindi lang pala pa. Auto, hindi lang. Alam mo na, walang di kaya Philippines pa ito kay Sos. Mama, ano yan? Mama, ano yung ilang mo? Mga halimawan. Pagpili na ka mo gusto kung ano. Orang po lang mo pala sa mga kumagkanta. Mahabag na Kasi mga ali, mga ba, ang kinalaban na mga ano yung dahil yung oras mo ko sa saro. Dahil, hindi, agree ako lang sa niya.
Jadi nito, arin niya, sis na pira. Yung Patas. train. Patapos ako pang alam. Sus! 15 ko. Ayan. 20 ko pang alam. Makalam ito kanina na. Anak. Sorry. Ay, balaw, sibot to. Yan pala. Sus! Pagpulay na yung chiteriya! Pagpulay na yung chiteriya! Hindi, pagpulay na yung Ano, Chiter ini? chiteriya! Alam mo, Chiteriya! Kulay-pula! kulay-pulang pangalan Chiter Ano ha. kulay-pula? Chiter, di pinapulay mo? Anong tamang nila? Iban so, bubo Chiter ini. Ibu mo mala chite. Ano ba ito na yung staff? Yung gila? Nagtabot na ko. One. Ayaw, wala pa na. Nagtawag. Ay. Bakit paano nga yun? Hindi ko yung side. Kanan mo akong mahal. Pwede mo, ano na layo. Wala, sinaksa ako na sa payo. Hindi na layo, tapos na. Sinaksa ako na sa payo. Ano na kanyang gamit na ano? Game, putang mga. Pero na, ulit ako naman ah. Di ano mo na kaya pa lang ay start. Paano? Twitter ka subo. Ano yung double side? Sa Regentaro. Ano yung double side? Putang Hindi double side. Saka na, narabat ng duwayo. Yung pagpahinga nga sa bata ko. Kaya naman naman, ang ikot dyan ha, ipagkikilig nga, kumain Sa bata ko yan na dyan. Ilang taong pe. Magaling niyo? Uy, Iba pati Hindi natin. Ano yung papaliwanag ko na ano man ito? Wala mo. Serious, ako ng papel. Dito ka namin sa row ko na. Yan, ganito. Pinabot. Sabi ko na, dangay. Laka ko na. Ano ko ng panghinad? Kabalong pangayo. Nakuha na yan. Hindi lang. Gusto mo doon. Ganun, nilalang ko. Putang ina naabangan. Naabangan ko ayo. Hindi na makabot. Di pa. Puta dawa. Ah! Naabangan ng hiray. Yaw dyan sa mat. Tabak. Mabawi. Saray na. Ano yun? Patay ka, ganyan. Ganyan ka dyan. Ikaw magano pagkatapos Yung nagilig na ako. Yaw dyan, Tog, sige dyan. Hindi Ayaw pala dyan katali ko kayo. Tayo ko sa buyon. putang ina. Nakulong pa.
Halik plaza nila. Muna. Kapatid sa isa. Ay, net pa eh. Nilod mo? Yung Yan na talaga sa pula. Anak na bago. At ako lang tulog. Paano mo lang mas lang? Hindi, magbabawa na ba ito kayo? Hindi ka ba lang? Ha? Sabi! Gumaganda ko nun yung sabi! Ano ito? Nakuha mo sa loob ito. Sa kuya, yun ko bagay yan. Ang ano pa? Ang ano pa yan? Mga pagkada, yabi ko yun. Baba! Yeah, bakit? Puta ka inahay! Abang ang ay, sige pa, hindi ko na abang nag-iiro. Ayo, yun, lupa sabi! Nagsasara na! Sabi. Sabi, pati rin sabi ka, boss! Parang butog! Bigyan, nag-reply na eh. Dapat ko na. Wow! Ano yun? Yung saan? Ano yun? Oo! Bali daw ito. Tapos man. Dapat sa ipagkakaroon ng ito. Karoon yung sarili. Sisini visual. Boss na, boss. Boss na ito. May siya buhay. Uy. Nasa bridge. Ayaw. Boss na ito. Hey! Nasa bridge. Hey, Yung ilong. Mata ito. Okay lang. Nating gawin! Nagkasay pa nyo? Kamay pasahin na. Lapit na. Wow! Yung sa bridge! Yung dyan ako. Sige, wala ko siya na. Ako ngayon paglulat ko ng dali lang. Ano yun? Pati ito. Actually, kagabi, Ito siya. wala! Oh, wow! Nalapak to ay natalapak siya ka pala. Gana. Daw. Ang mga ginulog din, ba't ang mga gilang? Kayo. At syempre, dahil stress ngayon, Yung mga kalaban, ay, pinunutin na tayo. Kung wala po man siya walang ba? Ay, pwede yun. Nauyok, hindi. Palong eh! Boss. Sabi. Sabi na, pabi. Palan. So, pa yun. Sa-stop na yung radyo.
Basta. Sikutan na, boy. Bakit si boy? Puta ka, Aloy, maklik! Aloy, maklik na! Ako ko tamakan, ganun na lalaki. Tamay, nakit niya, Aloy, maklik. Oy, yaw na! Ako nakatipor. Tawa lagi man dito si Por. Okay na. Okay na. Pakuan. Pati, magkakita. Iba ako Kayo mo malang kalagi kung pastig sa ako. O wala sa suyo. Kapilat ang body. Madali pa dito. Niya, ano ba ga? Pasdig siya. Ang sipon niya, bakon kan. Hindi niya ito mapasdig ka. Sa baba, ang pas di parang ito ang si Por na. Hindi mo pa din mo. Bumatay. Iba ang pasdig ka na ikot mo. Mapasdig dito. Dapat ko ang pasdig. Ang mga orang Wala po ito nakabang natulog. May panakipot ako. Pero pag iba ang pasdig. Aram na akong patayin ako. Bumakit. Pabido ako. Bumong bago sa ano, hindi mo na kayo. Lumay ko sila. Putang ina yan sa baba. Yan sa baba, pili mag ano. Saka na. This one. Yun, tuwa. Wala, mamadyan ako. Pero lukay. Taas. Ano? Nabangan niya. Ay, nasaro, nakalawan. Ano, yan. May pas di ba? Okay, to pasdig. Ako, iba mo. Okay, pe. Woo! Tangulong ka. Tama yung ano, si Butong, di na, pastis na yan. Dati na nakabangga ka. Aray! Sige mo na ika, tanong sa ano ganang. Wala. Muto pala na. Nakayang mic. Di ano, ang height na. Di pa ito talaga sa paboritong ano. Kurang-kurang na ito, paborito kong balik na ayaw. Isa. Lapaw na tanga. Ilang parang mura. Puto, may chita ka kumura. Yun ito, nakuha ko na. Para sa mga kahit chita. Kali lang. Tuwang muna ko. Iwalit yun. Join, ski. Ito. Anong salong A? Talagang chika na ayaw. May sinabi. Anak sa pina. Nagutang niya. Sinaganyan ko. Iyo pa ba, hindi pa ba? Ano, no? O, ayo. Ano, mga. Oo, tama yung dito na. O, sige lang, bumbang ano, ako kan magkapot na ano, kakabang ang buhay ko ba? Hindi mo magkakaya pang karakter kung ayaw. Sorry na, ako. Mas kinaya mo kaya yung ganyan. Nag-rate yung... Umalik ka. Yan po sa school ko. Pa. Oh, Oo, ang ginong mga yung na yung... Gawin dyan. si Butong. Anong A? Yan, sige lang, tanong na una. Doon sa may. Ayop na, dahil ko. Naista. Sabi na. Legit pala yun ah. Ang hayop na lalawang kata. Yung unaw. Hayop ka. Wala. Wala kang like pala kung Yan ginagawa. ako, baby. May nagadan. Nasarong sa kalapa. Ginadan ko, nasasarong na kabang gumawa. 2 minutes pa, di mo pwede pa nga. Hindi pa, pero okay na. Nasasarong. Mura na pag-usap. Laro na ito ulit yung ayos ba?
Ito, tayo nung nauna ngayon. Oye po! Kaya naman nga niya, puntahan kang tao, ano. Ano na tayo, naka-review yung tapa. Nakakataon mo. Pero malamos kayo ng malabo. Favorite. Favorite na hayop sa barusong ka. Ay, kung rata-rata na itong art niya dito, magkano daw yung ginagawa? Mga putak na. Ano? Ayun, garo mo sa narki magtara. Bakit talaga? Yung ako din. Okay. Okay, now. Adik ko ito kung parang pinalit sa ini. Bakit mo na sumunod mo yan? Punta lang sa ano. Araw, di ba? Hindi sige, Rejoy. Ano? Sige, ano ba? Drag! Alam? Hindi na ako tasman. Tama na! Hindi lang mag-ano-ano na mga kungay. Mag-improve lang mga kawan. Game na daw, may ikin na palang titing nag-baysay. Butang game. Kasi magulo pa game na dito. Discover the delicious way to your balance purpose. Complete and balanced nutrition. Yan isa ko luwa.
Yan naman. Yung pa. Ayan ako tama. Ay, pahin na mo. Ano ba yun na yun sa bibi? Isa ba? Sige, barawat na itong mga sarap pa. Barawat na, nataro. Lugi ka lang ako. Video. Pati video. Video. Kasi ko lagyan. Barawat may tiyao yan. Tiyao na sa likod. Sa likod na kayo. Sa likod mo. Sa likod. Oh, may jet ko na. Ba't naman sabi na? Hindi, tiwala naman ko. Parang mag-isip. Oh, yan pala. Ano ba rin na doon, May? Covid mo na. Yun. Ikot na, boy. Huwag ka na lang. Ano, Ricardo? Ang putang inang nga. Sinawag sa bumba. Sige ka na lang. Ito mo pa. Ay. Wako, boy. Huwag ka na lang. Yun o. Paro. Sabo. Kaya pa? Kaya pa? Ay, kaya pa dahil. Yung punta na pala doon ay Mabiso taro. Oo. Nagbatay ka mo tayo. Ayun ka. Pagka dito ka. Pagka dito. Buli kalbo. Ano? Yeah. Putang inang yung una. Ako na kung binawag ko na doon. Sino? Ano, ito mo. Ito anak mo. Kita naman lahat. Hindi na ako yan. Ako? Ano ka? Alam-alam kita? Pag
Gabi pa eh. Sabi. Utang nga yun pa ako. Ay, ito ako kang Ayun, ako yung gusto na kayo na. Kaya dyan, kain. Utang ina yan, alam mo kayo. Ano lang po ka? Nagwala ako. Puta ka. Nagbabala ako man. Mga gago. Sarap pa yun sana. Ako ka, yun ka, yun ka. Nag-review na ako sa ito. Ayun na. Ano ba? Tawala na. Wala na ba? Oh my God! Here. Here. Lumadan kayo. Nandito ako. Buwa kasi kayo. Nice. Thank you. Nakatarong pa yun. Ayun. Maganda na. Wah! Tangina mo ka nga yung iso ng saralbo. Gago. Ito to. Ay ka. Sige na, tara na. Uy, big dito. Alam, tulog! Tulog sa water, tulog! Tulog sa water! Saan makabot? Gago. Medyo pa. Kasi mga iso. Yan sa vista. Yan sa vista, saro. Sana makalitos ka. Kaya naman. Yan sa vista kaya. Nakano ito ayo. Nakatakuro. Ano to? Hindi ko pala, no? Pero sabi ano? Solution naman. Sige mo lumatan. Reload! Ang bala nga. Tapos ano ka pa? Ano? Putok na ito. Yaw na rin yun ako. Ayun! Nasa ako ka po radyo. Nag-review na guys kami.
Ano password ka na ba ko? Oo nga, daw. Siyempre, sa tingin mo. Oo, yan na, yan, yan, pe. Anong tarapyo ko ito? Anong wala? Buyo. Ay, si Shop? Tapos, pare ko mga picture, Germany, tapos luwang apps na, ano, ako, mga pakama, mga pangay, mga tulungan hindi ko kasi ako, hindi ko kayo ito. Basta, naman na. Kaya yung mga ano, sunod-sunod na mga ano, isipin. Hindi pa ka, ano, sukulib yung, ito yung gamit mo. Hindi na ako hindi gamit ni Scorpio. Hindi na para yung pang gawa ng kapinyan mo, pero man pang makeup mo. Ano ba ito? Anong makeup mo? Ano yung kaya, hindi nakakawat na. Ano yung mga bagay ko? Siguro. Mas ako yan, hindi. Sakit, tirang, kuya yung ating ko, may babaon. Kasi nagkalingan yun. Ang mas gawin ko, nasa 2K labi ang ano, ang lamang pangbe. Ang ko niya niling lang, nakalamangan ko ng dapat sa okay. Mas ito. Wala ka yan dyan, oh. Para bata ko ito. Balik. Ay, kung daw, butong na. Ang inang payo. Motak mo na. Matawag na rin. May paste. Boom. Boom. Boom, boom, boom. Nangalian yun. Kahit ito po. Hindi ako kaya. Pero pag ito niya ko, kaya ikaw ang kalaban. Anong hayop ka? Ang bagong ito po, siguro medyo tayo tayo. Ako man ang natin naman. Wala ko naman din ang ulo. Yung gawin dito, pinigyan na ako kalaban. Kaya mga bubong. Bago na ano. Tanggalin mo dyan sa giling nila. Gamos ka din ang tabo. Ano mga tabo? Kaya yung standing ng kanta. Hindi sa isang taon. Dalitsun na pag-ahit niya. Pagkalan, hindi ko nabukok na. Hindi ko naman tawagan sa nakang mga. Kung nakinadya ka pala, kaya po ito. Ya, ako, sabi nga doon na kayo. Ako lang ka, pre. Magkape. Magkape mo dyan. Sige yan dyan. Ay. Wala ba na ano? Papalas pa? Alis ka eh, hello? Yung mga parang. Alam ko yung mga patir na namalitigan na daw ko na hindi na nakakit. Ayun, din naman baka dito. Ubo na sobrang. Huwag yung na sa nakanayip sa sir na, oo. Kapag may duna, kung saan na namin pag-arayo. Dahil ko na i-proclaim. Pakulong kayo. Nagkakaroon kayo, kaya magkakrapang gaya. Ngayon, nakakasali ko lang. Wala na lang, ilakas. Ay, God. Let's be attack. Sige ko yung gusto mo,
ako dumatulog. Pero, kauli, wala ko lang tawag na laro na. Ano, di ko nabiyak ako na ni Deli ko ya. Yun ako parang yun na. Kalulaw na. Ano nakapito lang, kung magaling ka mo. Why? Ito lang, magaling pinatupog. Sili ko kakata. Nasisikan lang ka sa bago, sinipatan ako. Tapos, sinipatan ko pa. Kasi ka na ano, ewan nila yung pagdukan. Sikat ba tamag sa Rojang? Ako na masarap po sa tungay. Okay, game. Oo, kapalimit na po ito nga. Bibilin ni. Ano yung sita? Pratapog! Uyong ay, kapit na nga yung sa kuya. Duy! Ginawa niya, siya sabi nga. Ayun ba lang? O, tempat terang pala ko, mon! Trabaho, ako ito ayo. Hindi ka doon, hindi namin kayo. Gagawa ko ng araw, for back na. Wow, niyo. Ako, hindi, katulupin. Hindi, baga medyo raman. Itatak mo si... Ibatak mo si... Ano? Ako, gusto kang tulong. Bago yan, si Matog din na rin. Ako, utang tabi. Ako. Utang ka kayo. Hindi ka naman suway. Wala, ikaw ay. Pari, panati naman sila ng sana. Wala yung kuya ngay. Ano, tigta ka na niya na rumah. Siyempre na daw, ano ako kung nakakabang ang buhay ko. Oo, wala ko. Kasi ba? Dito ako, nakakasagok ako dito. Wala ka! Sige, no. Dito pa rin. Parang may umahon na. Marami ko mga. Talaga nga, ipapag sa resulting. Ano na-review nyo? Yun ang nga, ipapag. Dogs. Doon ka dito sa mga dogs. Pusip. Ano? Puta ka nga ito, madam pa pangalan. Wala lang tayo. Wala na. The sponsor. Salamat po. Lugaw ka na lang kung ako ng tawad. One minute to that final. So, oh, yun ang sanay mo? Ikuti na. Wow. Utang ginahol na kayo sa likod. Magkano ka na. Nagtabog siya na sa kaya. Oo. Alat? Duman ka na sa may 8. Aram, mapaya. Alam ko ng kalaban. +1, kapitado.
Magkaroon ka na itong stove. Kaya, ano na rin sa iyo? Uy, putang na nasa batang siya. Ito nga, yung pa na rayo. Minasulot ko siya na baga kaya. Sana makalaog pa. Putang dali. Hindi ko ba na? Hindi ko ka kumahal. Hindi ka matali na hayip kita. Kita ba hindi? Madouble spin ka mukhaan. Sa likod. Okay, tanong. Ito na. Oh my God, she's here. Goodbye! Goodbye, I miss you. See you. Kalaban pa! Bye-bye. Okay ka sa Sa One. 20. 20. 20. Ako ito, Beo. 3-3. Oh my God. Yung RD naman! Hindi ko na! Ay, ito po tuloy sa ano? Ano mo na? Ano mo na? Punta dyan, rayo. Ay, kumara ko nyo dyan ang pagkikado. Nakainig ko. Ito, Ben. Tubel. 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 Sobrang tatuan. Apoy daw. Oh. Okay, sige oh. Sige, patagot. Sige oh. Mura ko, bilog yeso. Kung ako yeso, ay ko. Bata, may iPhone ako. Iloy mo ako. Nakabalik ang nakulong lang. Ano yung magandang tayo na? Iloy mo. Iloy mo. Ang mo ka mong lukis lang. Panalo. Ang muli, panalo ko niya. Nakabala lang ano, iPhone. Nakabala. Dalawang niya, yung ano, iPhone. Ay, yung pinakainot na nag-ibulin ko. Putiya. Mura, huwag ka naman. Pinaganda. Pero yun, ang pinaka, ano mong camera din. Nakamali daw. Ay, glad, basta nakuyaw na gagawin. Mga hayop ka mo, kung rin itong burong niya ka. Vamos, di ba? Ano po yan? Ikaw naman po yun, no? Pamas, ganun lang ma. Ano mo sa ano, sa... Ay, pulsa na. Sa step, magpinag mo ako niyo. Wala nang buhain. Sino mo ba?
na, RJ. MG pa lang. 12 MG. Hindi ko niyo ko yan dito. Gawa. Para yung wala. Ano pa? Lugulo siya. Doso ko lang ko siya. Ano ba? Ano ba? Bago. Dahil kung pagkatas ka ng click ko na ginduwa. Ang ko na ginduwa. Tapos parang kita mo ka ginduwa. Kasi naman ako. Sa kalaban. Ayun sa kayo. Kasi naman ako. Pero naman ko ay isa ko na gamit. Hindi ba ko din nagpupunta ka ba? Putang ina mo ko. Yan. Eh, ako bilog eh. Marami ka, bawas ako. Wala. Hindi ka mag-registo. Maaram ka naman ako. Ikaw, yan pala. Sa wait. Hindi naman nga dito ka ano. Pwede ka din ba ito? Pwede ako. Oh, isa pa window. Nasa window. Ay, pupat. Sinukalin daw ang ano, sipol. Ano ba lang? Hindi, sa may ano? Sa Bergdan. Hindi din na, matala naman. Lagyan mo na. Dahil naman. Punaw na. Dahil naman na. Ayun pa din ako nito. Ito, mapunaw na. Napunaw Hindi, mas na. marami, mas marami. Pero dyan yung sendo. Kasi mga jeep yan. Parang mga jeep yan. Kasi mga snake yan. Uy! Kaya na. Window. Siguro po, tignan mo. Window you. Wala ka lang tao. Wala lang po si Pito. Ano? Ito ka na po eh. Anong ba na tinagrinog? Kaya. Hindi mo yun ito. Gusto mo na ito. Ay, wala pa akong baba. Hindi ka na ito. Gusto mo dito. Wow. Ay, swak! Ako magani. Isip nyo na tayo. Ako yung ko ba? Dogs! Paano dogs? Mama dogs! Bangga. Dogs! Mama dogs! Dogs! Mama! Ano ba daro? Ako na wala ang ngayon. Oo. Tawalin ko na yun. Hindi ako na. Dahil gusto ko nakabantay na dumalo kaya hindi ko napapusa ng Facebook ko. Ayun ito naman. Ano window din ang kape? Maso na lang maramay. Nalikod na naman ako ng lakad mo. Sige dogs! Paano dogs? Tumakas dogs! Sige dogs! Yan! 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 Maray na. Matawag din sila. Matawag din sila. Ano? Ano na? Pagkakibig na. Lipas ba? Ako yun. Yan na dogs! Pwede ko sila to. Alam? Utang na. Pero na ko na niligo. Tapos ng mami. Confirme. Hindi sabi ko, yun na naman dito ako sa Bumbama. Lahat, malipat ako dito ako sa A. Ay, sabi. Ito na kay Tepe, Ransaro. Ate,
Marami na nag- Doon ka sa Tabang, puta nga, dagit. Diyan na dumalo. Yun, gilid na tanong na ako at pinaputok-putokan ako nga. Ano ko daw? Rating ko rin. Ito nga, yan sa may kahon. Sabi na, nagbibiga siya na nga at nagwa. Go! Totoo mo! Ay, ilan ito doon na ni Ngayo. Lupi, apat na kayo siya. Gudilid na daw ka. So, di ako basta dyan tayo na. Pata mo din ako. Di ako basta dyan. Pata mo din dito. O siya na nagsulo. Iba yun na ito, Peng. Dito na dito. Ed Sheeran. Uy! Bawas na. Barawas na. Diba? Hindi ko nabukas. Yaw dyan, sa ano. Brad, to. Yan naman yan. Ito, yung nag-abang. Tanong. Ito yung sipuro. Ito yung panusiko. Ito nag-abang mo. Ito ho, sa may, ano. Ulit Ano? Turungan siya, tana. Bang. Basta. Dagusan ni Dua. Taro. Dua. Putang ina. May bumba si Butog David at ako ka. Mana? Sabi dulag. Putang patay. Dos, Tanga. pinaan. Sabi bumba ako. Bumba ko na. Dayuni si ano. Hindi niya magpumba. Nay! Sige, Dogs. Dagusan, Dogs. Hey, Putang hayop. kumarilot mo na lang to. Sumayo. Ay putang ina ka. Yung hayop nito. Kung bumiyang binumbawa ito nito. Walang diretso ka na dulag pa ka sa sipuro. Ako na lang kami ng sipuro. Tawa ko, Peng. Uy, dami miss ko na jowa niya. Buko, lahat ng pang nakakayop. Yan mo sila ito pwede. Kahoy ang nahiling ko na. Magaling pa sa kahoy na kahoy. Naman. Dapat. Wala. Sige, Jope! Diyan. Tingnan mo. Dito na naman. Atras! Laloy makasakat ang Kasi mahal. Kaya sumakatipil eh. Hindi, masakat na ito daw ko. Ano kasi? Nino. Nasa baba. Pinagrid Joey. Kailan naman. Hindi na ko kaya. Nang-galigin pa siya. Sa hayop ka ni Dio. Ano ba ka magkagawa mo? Sige, nag-relieve on. Ano? Oh, ano? Takot sa kuya! Easy nene. Jope! Payo. No, oras na inyo. Rush. Makabalik pa ito. Ano mo nagbarali ko? Alat, gusto ko kang... Ano? Takot! Nag-relieve on niyo! Alas pa yung rate! First ka na. Pinarulit ako mga ina. Ay ba, Dio? O yan po, may malaw po. Awon. Ha? Baka kang magalit lang. Naklan. Gago. Gago lang. We can see. Gago. Ikaw. May nakata po ka ng punta. Ay, kapulusan. Ito na kalaban mo ni Kasubang ulit, ha? Ay, Ito. Yung Carmano. sabi ko, nagpapalik ka lang ng voice marriage. Thank you. Yung mga ganyan mga kapit ko. Ilan na review plan? Pili na daw, pili na. Ano
naman. Yan. Hello, mga kakian. Ano po, bibig. Beauty. Pag ako hindi ka kayo nihalat. Hindi ako sinabi. Hindi ko alam ko. Ito natin yung Makalipan ko. Okay, mga buwang ang kalaban. Hindi mo nag-aari sa kamtinda. So, pinili ko. May pas sinir ka na yun. Hindi, may nakabang na para sa iyo talaga ito. Tingnan mo. Bla, bla, bla. Yun na. Oh, Nag-rejoin. lumabas ka, putang ina mo, papatayin kita. Patayan mo to. Nag-rejoin. Yung mo pa kahit kagabangyawan mo pala ba sa ginis. Ako tigil ko lang yun. Yung pala mo sa ginis sa kampuhay. Mga nagsinda. No? Mga lag. Mga bubuligin ka ni... O, Wala kasi dalang. Yan na lang. Wala daw na panay dito. ulit sa ro, alam. Ay, tayo, ligulangan. Bakap, bakap. Ikaw na sa Ilan mga. ka? Ay, pogi. Pati. Nagturon kayo. Naunsi na ako, parang naunsi ako. Naunsi na ako, parang naunsi na ako. Kung ginawan doon talaga ako. Pero ba, ano kayong bibigyan pa tayo ko? Saka yung gutom ini. Teka, Diyos. Wala nga ako duman oh. Gutom na, mukhang bibigyan pa. Wala ko mga bulok piso. Kapag hindi nga, no? Or ba nga yung result? Okay, hindi na rin sa ko. Nag-gusto ko, PC ko. Hindi na nandiyan, minakabang. Kasi po ba Iso, durable inda. Inda, ang ayo. Iso, di ang ayo nagkakaya. Puta kayang hayop na. Ano hindi na nawawalan kaya ano? Reason na ayo. Nawawalan kaya kayo. Si ano, si na. Reason na ayo. Buwan sa nagay. Pumunta na, tada nga ako nagagadang Yan pa. din sa box, yan sa kaon. Kami sa space sa taas. Isa sa katabagunan. Ano lang. Baka. Buwan na ayo. Talaga pa ano. Wag, Kasi kita. ko ito, hindi ko punuhan eh. Gagawin ako, napapulin eh. Masunod ka, ay video kaya, hindi kaya. Yung ano mo ka. Oh shit, my crop something. Ayaw ko dito. Tama, ayaw na duman na sa road, susunod ako. Ano talaga ba yun?
Wala, sinaksa. Talagang buisit. Ina daw. Mura school pa mga ayo. Ako sa sige school pa lang. Baka nakait ko na ako taon sa ro. Ay puta magliba ko nga ayo. Uling! Ako yung hype na badili ni... Baka talaga nga ito naman. Hindi nga lang badili ni Nata. Bumalis ang madulunong ng ayun. Bulis pala ba na ayun? Hindi ko man pinili. Ibang pinili sa mga kasit ng ayun. Dahil ka nga ni. Waso din ito lang. Ay na. Ano ko recording to? Wala mo nga nag-i score. Ano ka na? Sir, nawala yung kita nga. Wow! Tara. Ultat pa dyan. Putang nalatan ko na nga natin. Ikaw na ito nakabadil. Nabadil ko, Ay, nagdubukan. ano na dinay ka no? Ay, ko akong wa. Puta ka na buwan. Eh, may kami nag-ano, may nag-long A. Nag-long A. Tara, nasa-long A. Di ka na-shoot na lang gusto mo ayo. Ay, hindi ko nag-click. Wala ka rin yung A. Wow! Taas. Dapa, saro. Lungit, saro. Sabi ko na, doon na, log yun ako mo. Putang day pa ito naigo. More na ang face. Ano niya mong ganaon niyo? Sipot, ilagay mo na sipot. Di mo kung Relax. Wala, ang dami na mo eh. Walang mitigil. sipot ka na yun, yung face, ano, isa. Dito, Los, may lingkod Wala, ako tigil. kanina. Ala! Gusto ko nga niya nung... Gano ka nga, pa ito ko Mga niya. no, di pinal, so, mabalik ako lindo. Kaya bali to. 1.6 daw. Lumbugang kami. Wala. Wala? Hindi po ang ulo. Hindi pa. O naman. Gusto ko yun. Mga kang driver. Ang kangayip na mga kang driver ka. Anong car dito taas ko? Ang ngayip ko. Kung ayip sumilimplang na ngayip na. Nakaya kalso. Padaw ka na si Buto. Kung ako pag-sisisil, oras masarap tao. Alin ko mo? Sika, legit kasi mga abang dyan. Hindi na mo kami mga bata.
Saluwi ka na i-click. Saluwi mo mag-review na yun na. Yan ako lang. Na! Yung tayo, yung mas pakasusuhay. Teka na ako sa ano ano. Yung pinahin eh, kapag wait lang. Hindi na ako. Ito,